today. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience. Serving you with the different skills learn and have fun together. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino, Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong, sumasahipapawid dito sa bayan ng Herona, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang bunga ng hindi pagpapamalas ng pagsunod at paggalang sa magulang, nakatatanda at may otoridad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sabik na ba kayong malaman ang ating paksa ngayong araw? Tara, samahan niyo ako at ating tuklasin ang hiwaga ng ating pagkatao. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang bunga ng hindi pagpapamalas ng pagsunod at paggalang sa magulang, nakatatanda at may otoridad. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, halina at ating balikan ang inyong inaral noong nagdaang aralin. Ang tinalakay natin noong nakaraan ay ang mga paraan ng pagpapakita ng paggalang na ginagabayan ng katarungan at pagmamahal. Makapagbibigay ka ba ng ilan sa iyong mga natutunan? Isa-isahin natin ang mga paraan ng paggalang sa mga magulang. Una, kilalanin ang tungkulin at gampanin bilang anak. Ikalawa, ugaliing makinig sa kanilang mga payo at paalala. Ikatlo, tumupad sa mga binitawang pangako. Ikaapat, ihayag ang tunay na nararamdaman o saloobin. Dumako naman tayo sa mga paraan ng paggalang sa mga nakatatanda. Una, iparamdam sa kanila na sila ay may silbi at halaga. Ikalawa, maging matyaga sa pakikinig at pagpapaalala. Ikatlo, ipakita ang malasakit ngunit maging sensitibo sa pananalita at kilos. At ang panghuli ay ang paraan ng paggalang sa mga otoridad. Una, tuparin ang mga batas, kautusan at polisiya na kanilang pinapatupad. Ikalawa, pagkakaroon ng kaalaman sa mga batas ng lipunan. Ikatlo, aktibong pakikilahok sa mga programa at proyekto na kanilang pinapatupad. Ayan, tihadong ang bawat isa ay nagkakaisa na ngayon sa pagsasabuhay ng bertud ng paggalang sa inyong mga pang-araw-araw na buhay. Ngunit hindi natin maikakaila na may ilan pa rin na sumusuway sa mga kautusan
o di kaya ay nakakalimot sa pagpapakita ng paggalang. Ang disobedience o pagsuway ay isang paraan ng pagpapakita ng kawalan ng paggalang sa mga magulang man, nakakatanda o otoridad. Kapag tayo ay sumusuway sa mga utos at batas, tayo rin ay maaring magkasala. Halimbawa, kung ikaw ay pinagsabihan ng iyong mga magulang na huwag munang makipagrelasyon, subalit iginiit mo ang iyong pasya, maaari na kung hindi ka magiging matatag sa harap ng tukso ay humantong ito sa premarital sex o teenage pregnancy. Marami tayong naririnig na kwento ng paglabag o disobedience sa telebisyon man o social media. Lahat tayo ay sasang-ayon na kapag ikaw ay sumuway sa magulang, nakatatanda man o otoridad ay mayroon itong dagliang bunga o kahihinatnan. Isa sa mga kilala na kwento ng pagsuway ay ang kwento ni Adan at Eva sa Biblia. Dati, sila ay nananahan sa hardin ng Eden. Subalit nang suwayin nila ang utos ng Diyos, sila ay pinalayas sa hardin at buhat nga noon ay kinailangan na nilang dumanas ng hirap at sakit. Kinailangan ng magpagal ng lalaki sa kakatrabaho para sa kanyang pamilya. At ang babae naman ay kailangang magdanas ng hirap at mailagay pa nga sa bingit ng kamatayan kung minsan dahil sa panganganak. Di ba't sadyang hindi maganda ang bunga kung ikaw ay hindi magpapakita ng paggalang? Dapat nating isaisip na anumang uri ng pagsuway ay may karampatang kaparusahan at epekto. Positibo man o negatibo, nararapat na ito ay ating harapin sapagkat tayo ang nagpasya para rito. Isa pang halimbawa ay ang ginawang pagsuway ni Haring Saul sa kautusan ng Panginoon. Dahil sa kanyang ginawa, ay maraming Israelita ang nasawi kasama ng kanyang mga kawal at mga anak. Nawala din ng proteksyon sa kanya ng Panginoon, kaya naman naging mitsa ito ng pagkatalo niya sa digmaan at maging ng kanyang buhay. Upang mas maunawaan nyo ang bunga ng hindi pagsasabuhay sa birtud ng paggalang, ay atin munang basahin ang isang anekdota na tampok si Carla at ang kanyang ina. Ito ay hinango sa inyong module sa edukasyon sa pagpapakatao. Hindi makakalimutan ni Carla ang tinig ng ina nito sa telepono. Bakit anak? Bakit? Lahat ng pagsisikap ginawa ko ay para sa'yo. Anong nangyari? Akala ko maayos ang lahat. Akala ko darating ako sa Marso para mapanood ang pagmamarsya mo sa araw ng pagtatapos mo sa high school. Kami ng tatay mo. Hindi na nito natapos pa ang sasabihin. Alam ni Carla na umiiyak na ito sa kabilang linya. Hindi na rin niya nakayanang marinig pa ang ibang sasabihin ng ina, kaya't ibinaba na nito ang telepono. Maayos nga ba ang lahat? Noong narito pa si nanay at malakas pa si tatay. Noon wala siyang pakialam ano man ang sabihin ng ibang mga kamag-aral. Madalas man siyang tuksuhin at pagtawanan ng mga ito, alam niyang hindi niya ito kailangang pansinin. Nagsisikap siya sa pag-aaral para sa kanyang pamilya. Siya ang panganay kaya kailangan niyang makapagtapos para makatulong sa nanay at tatay niya. Mahirap lang ang buhay nila. Madalas na pumapasok siya nang wala ni 5 sa bulsa. Pinagtatawanan din nila ang sapatos niyang may butas na sa talampakan. Gayon din ang uniforme niyang puno ng sulsi at medyo maiksi para sa kanya. Hindi sila makabili ng bago, pero wala sa kanya iyon. Ang mahalaga'y nakakapag-aral siya. Iyon ang laging sinasabi ng kanyang nanay. Ngunit nang magkasakit ang kanyang ama, kinailangan ng kanyang inang magpunta sa ibang bansa para maghanap buhay.
katulong sa Hong Kong ang nanay niya. Mabait daw ang naging amo niya. Ilang taon na rin ang lumipas, iba na ang lahat. May bagong telebisyon, radyo, computer. Bago palagi ang uniforme ni Carla. Marami siyang pera sa bulsa. May bank account pa nga siya. Sa kanya ay pinangalan ng nanay niya ang bank account para sa remittance nito. Responsableng bata si Carla. Kaya niyang pamahalaan ang pangangailangan ng kanyang ama at kapatid. Sabi ng nanay niya sa tiyahin nito. Noon siguro iyon. Mapilit kasi ang barkada ko, tatay eh. Pwede ba akong maghanda sa birthday ko? At saka pwede ba akong bumili ng beer? Konti lang naman. Konting kasayahan lang. Ayaw sana ni tatay. Kaya lang sabi ni nanay, hayaan na. Minsan lang naman. Tutal malapit ng mag-17 si Carla. Ang hindi alam ng nanay niya, madalas ang inuman ng barkada. Nakakahiya kasi. Alam naman nilang may pera si Carla. Wala raw siyang pakikisama. Yan ang lagi nilang sinasabi pag tumatanggi si Carla. Natatakot si Carla na mawala ang barkada. Dati-rati kasi iniiwasan siya ng mga ito. Ngayon, sikat na rin siya mula nang tanggapin siya ng buong barkada. Maraming mga kaklaseng lalaki ang humahanga kay Carla. Masarap pala ang pakiramdam ng napapansin ka at hinahangaan. Masarap ang maraming kaibigan. Masarap ang kilala ka ng halos ng lahat ng mag-aaral sa paaralan. Masyado kasing napadalas ang gimmick ng barkada. Ayun, bagsak tuloy si Carla sa 3 subject. Hindi siya gagraduate. Okay lang yan, tol. Kami rin naman, hindi magmamarsya eh. Ani Mina, ang leader ng kanilang grupo. Ayaw mo nun, matagal pa tayong magkakasama. Tuloy ang ligaya. Dapat nga bang ikasiya iyon? Wari kinukurot ang kanyang puso tuwing maaalala ang tinig ng ina. Minamasdan niya ang sarili sa salamin. Siya nga ba talaga ang refleksyon sa salamin? Hindi pa huli ang lahat. Wika niya sa sarili. Nalungkot ka ba sa naging wakas ng ating kwento? Oo, sadya ngang napakahirap tanggapin ng kinahinatnan ng buhay ni Carla dahil sa pagsuway sa kanyang mga magulang. Dito ay nakita natin na ang kawalan ng paggalang ay sadyang may konsekwensya, ngunit para kay Carla, hindi ito naging maganda. Isa sa naging bunga ng kanyang kawalan ng paggalang ay ang pinsala na dulot nito sa kanyang buhay na siya ring nagsilbing kaparusahan sa kanyang kapabayaan. Dahil hindi niya iginalang ang utos ng kanyang mga magulang, tuluyan siyang nalulong sa masamang bisyo. Kaya naman, ibinagsak niya lahat ng kanyang mga asignatura at di nagtagal ay hindi na siya nakapagtapos ng pag-aaral. Bilang nagpasya siyang suwayin ng kanyang mga magulang, kailangan niya ngayong patahin ang epekto ng kanyang aksyon. Sa huli ay naramdaman niya ang pagsisisi sapagkat alam niyang hindi siya makakahanap ng magandang trabaho sa hinaharap. Mararanasan din niya ang kutyain at maliitin ng ibang tao dahil sa kakulangan ng edukasyon. Ikalawa, ang kawalan ng paggalang sa utos ng magulang ay maaring magdulot ng pangmatagalang epekto o pinsala. Maaring sabihin ng iba na sila ang dapat na nagpapasya sa kanilang sariling buhay. Tama naman iyon. Kaya lang, mas mainam kung hihingi kayo ng payo at patnubay sa mga magulang. Gaya ng sinabi natin nung nagdaan nating leksyon, sila ay mayaman sa karunungan at karanasan na maaring maging gabay sa pagtawid sa mga hamon sa buhay ng isang kabataan. Makinig ka at timbangin ang kanilang opinyon. Ngunit siguruhing bukas ang iyong pag-iisip sa kanilang suhestyon at kritisismo. Kung ating susuriin, pangmatagalan ang magiging epekto ng pagsuway ni Carla sa mga magulang. Hindi lamang ang buhay niya sa kasalukuyan ang apektado,
pati na rin ang kanyang hinaharap. Ganon din naman kapag sumuway ka sa otoridad. Makatatanggap ka ng kaparusahan sa iyong kawalan ng paggalang. Maaari kang makulong ng ilang taon o habang buhay o di kaya ay may magbayad ng malaking pera, depende ito sa bigat ng paglabag na iyong ginawa. Maisagawa mo man ang lahat ng ito, mararamdaman mong iba na ang pagtingin sa iyo ng ibang tao. Habang buhay mong titiisin ang pangungutya at panlilibak ng iba dahil lamang sa minsang pagkakamali. Ikatlo, ang ating pagsuway sa magulang at otoridad ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong buhay, ngunit sa buhay din ng iba. Tignan na lang natin ang kwento ni Carla. Hindi lang naman siya ang mahihirapan at magdurusa sa kanyang napiling daan, kundi pati na rin ang kanyang buong pamilya. Kasi kung hindi siya makakahanap ng trabaho sa hinaharap, susuportahan siya ng mga magulang niya hanggang sa kanyang pagtanda. Marahil ay mahihirapan din makapagtapos ng pag-aaral ang kanyang mga kapatid. Kung ganun nga ang mangyayari, mararanasan din nila ang panunuyan ng ibang tao. Kumbaga, ang problema ng isa ay problema ng lahat. Pag lumabag ka sa batas at panuntunan ng lipunan, mararanasan mo rin ang bigat ng problema bilang ikaw ay kasapi ng pamilya. Isipin mo kung saan ka kukuha ng pampiyansa. Lagi kang mag-aalala at maaring lalong maghirap ang pamilya mo dahil dito. Isa sa mga naibalita sa social media ay nang pinagkatuwaan ng isang Pinoy artist ang isang Amerikano kung saan ay inalok niya ito ng isang libreng tattoo. Pumayag naman ang dayuhan, lingid sa kanyang kaalaman ay mga hindi magaganda at malalaswang salita ang isinulat niya sa kanyang katawan tulad ng buwang, nganga, makulit at pasaway. Ang aksyong ito ay nagpapakita ng kawalan ng paggalang. At hindi lamang ang Pinoy tattoo artist ang maaring maapektuhan dito kung hindi tayong lahat ng mga Pilipino. Isipin na lang natin kung ano ang magiging tingin sa atin ng ibang dayuhan. Hindi maganda ang maiiwan nitong impresyon sa atin at tiyak na tayo ay huhusgahan. Mga anak, naunawaan niyo ba ang ating leksyon ngayong araw? Sige nga, i-type nyo sa comment box ang mga bunga ng kawalan ng paggalang sa magulang na katatanda o otoridad. Ano ang inyong sagot? Tama. Una, ang kawalan ng paggalang ay may konsekwensya. Pangalawa, ang kawalan ng paggalang ay nagdudulot ng pangmatagalang epekto o pinsala. Ikatlo, ang kawalan ng paggalang ay hindi lamang nakakaapekto sa sarili mong buhay, ngunit sa buhay din ng iba. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang paggalang ay parang isang pandikit na siyang nagpapanatili ng magandang relasyon natin sa bawat isa. Anumang uri ng samahan o relasyon ay napagtitibay kung nagpapakita ng paggalang ang bawat isa. Ibig sabihin, may kalayaan ng bawat isa na ibulalas ang kanilang saloobin nang hindi nakakasakit sa kalooban ng iba. Sa pagkakataong ito ay napakahalaga ng taus-pusong pakikinig. Halimbawa, imbes na direktang sabihin na hindi maganda ang naisip mong idea, maaari mong sabihin na maraming salamat sa iyong suhestyon, maganda ang iyong naisip, subalit, mahalaga na bigyan ng halaga ang naiambag ng isang tao at huwag lang basta-basta nagbibitaw ng kritisismo. Ikalawa, ang paggalang ay nangangailangan ng paulit-ulit na pagsasagawa upang maisaisip ito at maisapuso. Ang pagkakaroon ng ugaling magalang ay hindi na isasagawa sa loob lamang ng isang araw o buong maghapon. Ito ay isang proseso. Mula sa pinakasimple na pagsasabi ng po at opo sa mga nakatatanda, mula sa pinakamahirap na gawin na pagtangkap at pag-amin sa iyong pagkakamali. Ikatlo, ang kababaang loob ay may kaugnayan sa pagiging magalang. Madali ang maging magalang kung marunong kang magpakumbaba. Kung tatanggapin mo sa iyong sarili na mayroon kang pagkukulang at hindi ka perpekto.
hindi magiging mataas ang tingin mo sa iyong sarili at sisikapin mong unawain ang pananaw ng iba. Kung tatanggapin mo na sa kabila ng iyong galing at husay, may mga kailangan ka pang pagyamanin, hindi ka basta-basta magbibitaw ng mga salitang makakasakit sa damdamin ng iba. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 3 katanungan, titik lamang ang inyong isasagot. Makinig mabuti. Para sa unang bilang, hinahabol ni Nico ang kanyang customer na nalimutan ng sukli mula sa binili nitong fishball dahilan upang makaligtaan niyang dumaan sa pedestrian lane. Tinawag ng otoridad ang kanyang atensyon sa kanyang paglabag. Ano ang nararapat gawin ni Nico? A. Takbuhan ng otoridad na tumawag ng kanyang atensyon. B. Tumigil at humingi ng tawad sa naging paglabag. Tanggapin din kung anong disiplina ang ipapataw nito. C. Igiit na hindi niya naman iyon sinadya at babawi na lang sa susunod. D. Ilibre siya ng kikiam at palamig para hindi na sitahin. Ang tamang kasagutan ay titik B. Ikalawang katanungan. Ano ang maaring maging bunga ng pagsuway sa magulang? A. Mas titibay ang kanilang samahan ng anak at magulang. B. Nagkakaroon ng pagkakaunawaan sa isa't isa. C. Nasisira ang tiwala ng magulang sa anak. D. Naipapakita ang pagiging matapat. Ang sagot ay titik C. Ano ang tamang pagtugon sa mga sumusunod na pangungusap? Anak, maaari bang iligpit mo ang iyong tulugan pagkagising mo? A. Nagmamadali po kasi ako, baka malate po ako. B. Hihiga din naman ako mamaya, hayaan nyo na po. C. Naku, pasensya na po, sa susunod po ililigpit ko na. D. Ikaw na lang inay, hindi ko po alam ang gagawin ko eh. Ang tamang sagot ay titik C. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Dayan Di Kapulong na nagpapaalala na maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuoang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Kaya naman maglaan ng oras para sa mga hobbies, kumustahin ang mga mahal sa buhay, at huwag kalimutang ipahinga ang utak. Ngayong panahon ng pandemya, make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Tumawag sa mga numerong ito. Paalala mula sa Department of Health. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine
Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Wakey, wakey, are you ready? It's science time! Hello, Tarlakenyos! Hi there, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Sharina Ann B. Bundalian, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Broadcasting live here at Bamban, Tarlac, providing you with another fun learning opportunity in discovering the world of science. If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0909-4784-984. Again, it's
0917-478-4984. And of course, for those of you who are tuned in via Facebook Live of RTV Tarlac Channel 26, please comment your complete name and your school so we can monitor your attendance in this platform. It's a lovely day. Come and join me as we discover and explore the world of science. But before we start, I want you to do the following preparations. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you ready for another science exploration? Perfect! I'm also excited to be with you again. Before we start our today's lesson, let us have first a short review about our previous topic about the historical background of an atom and its three subatomic particles. Please get ready your pen and your paper to answer the following questions. Let's begin. Number 1. Atom is the building blocks of everything and considered as the smallest unit of an element. Is it true or false? The correct answer is true. Number 2. Joseph John Thomson discovered electrons and proposed the plum pudding model of an atom. Is it true or false? If your Great answer job, is learners! true, You got it great job, right! learners! You got it right! Number 3. Protons Number are 3. known as the particles Protons with a are known negative as the charge. particles with a Is negative it true charge. or false? Is it true or false? If your answer is false, If your answer excellent is false, learners, you excellent are learners, correct. You Protons are are the particles with a Protons positive are the charge particles and with a not positive negative and charge. not negative charge. Did you get all the correct answers? Good job, my dear grade 8 learners. I am glad that you really understood our previous topic about the historical background of an atom. At this point, make sure you are in your comfortable and conducive spot at your home and grab your science learning module as we discuss and discover our new lesson for today. At the end of the lesson, you are expected to determine the number of protons, neutrons, and electrons in a particular atom. Are you familiar with these symbols? Very good, learners. The symbol for protons is P with a superscript of positive sign. E with a superscript of negative sign is the symbol of electrons, while N with a superscript of 0 or raised to 0 is for neutrons. Are these particles of atom carrying a charge? Definitely, my dear learners. Electron has a charge of -1, and like what I've said a while back, its symbol is E with a superscript of negative sign. The location of this particle is outside the nucleus, and it has a mass of 9.109 times 10 raised to -28 grams. In the particle proton, its charge is +1. Its symbol is P with a superscript of positive sign, and its location is in the nucleus and has a mass of 1.672 times 10 raised to -24 grams. While the particle neutron has no charge, and its symbol is N raised to 0. The location is in the nucleus, and its mass is 1.675 times 10 raised to -24 grams. In relation to the subatomic particles of an atom, let's discuss the atomic number and atomic mass of each element in the periodic table. To be able to identify this atomic mass and atomic number, we need to use our periodic table of elements. When it comes in using the periodic table of elements, the atomic number is normally on the leftmost part,
while the atomic mass is either on the top right part or below the element symbol, depending on the periodic table that you are using. For example, the atomic number of aluminum is 13, and the atomic mass is 26.982, or rounded off to the nearest whole number, which is 27. Same with the element oxygen. The atomic number is 8, while the atomic mass is 15.999, or rounded off to a whole number of 16. Now, what are atomic mass and atomic number? Exactly, my dear learners. Atomic number is the number that is unique to a given element, and it is also the number of protons in an atom, while atomic mass is the sum of the number of protons and neutrons in an atom. To calculate the numbers of subatomic particles, the atomic number and atomic mass are very important to determine the number of protons, electrons, and neutrons in an atom. As I mentioned a while back, the atomic number is the number of protons in the nucleus of an atom, and the atomic mass is the total number of protons and neutrons. So, how do we get the number of proton and electron? Great job, learners! The number of proton and electron is the same with the atomic number. Thus, atomic number is always equal to the number of proton and also equal to the number of electron. For example, the element carbon has the atomic number of 6. Therefore, the number of proton is 6. Since carbon has 6 protons, its number of electrons is also 6. But how about the number of neutrons? The number of neutrons is equal to the difference between the atomic mass and atomic number. Thus, number of neutron is equal to the mass number minus atomic number. In our example, element carbon has 6 protons, which is also the atomic number, and its atomic mass is 12. The difference between the two numbers is 6. Therefore, the number of neutrons is 6. To avoid confusion, let's have a recap using the given example. The atomic mass of element carbon is 12.011, or rounded off to 12. The atomic number is 6. The number of protons is the same with the atomic number. The number of electrons is equal to the number of protons. Thus, carbon has 6 electrons. As I said, the number of neutron is equal to the difference between the mass number and the number of protons. Therefore, the number of neutrons is 6. We can easily determine the atomic mass, atomic number, number of protons, electrons, and neutrons in a particular atom using the mnemonics Apeman method, which means atomic number is always equal to the number of proton and also equal to the number of electron, while the number of neutron is equal to the difference between the mass number and the atomic number. Now, dear learners, please get your pen and notebook and let's have another example for you to practice. And for our viewers at FB page, kindly write your answer in the comment section. Are you guys ready? Great! Then let's begin. How many protons, electrons, and neutron in an atom of krypton? Dear learners, you can use your periodic table as your reference. Again, the number of protons is the atomic number of an element. Looking at our example, krypton's atomic number is 36. This tells us that the atom of krypton has 36 protons in the nucleus. Since it contains 36 protons,
Krypton also contains 36 electrons. Next, to get the number of neutrons, we will just get the difference between the mass number and the atomic number. For krypton, its atomic mass is 83.798 or rounded off to 84 minus the atomic number, which is 36. Therefore, the number of neutrons is 48. Did you get the correct answers? Very good, my dear grade 8 learners. Now, it's your time to shine. It's activity time. All you have to do is to complete the given table by determining the atomic number, atomic mass, number of proton, electron, and neutron. The first element is done for your reference. Write your answers in your learning activity sheet or on a separate sheet of paper. Learners, you will be given 3 minutes to complete and answer the activity. You may now start answering. Job well done, learners! Here are the correct answers in our activity. For calcium, the atomic mass or the mass number is 40. Then, the number of electrons and neutrons is also 20. For the element iron, the atomic number is 26. And the atomic mass or the mass number is 56. For the element cobalt, the number of protons and electrons is 27.
while the number of neutrons is 32. For the element zinc, the atomic number is 30. The number of protons is also 30, and the number of neutrons is 35. For the element aluminum, the atomic mass is 27, while the number of protons and electrons is 13. For the element phosphorus, the atomic number is 15, while the atomic mass is 31, and the number of electrons is 15. Did you get all the correct answers? Wow! Excellent, dear learners! You see, it really helps if you focus and listen attentively to the lesson. For those who did not get all the correct answers, it's okay, dear learners. It's still a good job for your active participation. Congratulations, learners! Please give each other a round of applause for a job well done. Now, let's have a summary of our lesson. Electrons are type of subatomic particles with a negative charge. Protons are a type of subatomic particle with a positive charge. Protons are bound together in an atom's nucleus as a result of the strong nuclear force. Neutron is a type of subatomic particles with no charge. They are neutral. Like protons, neutrons are bound into the atom's nucleus as a result of the strong nuclear force. And atomic number tells the number of protons. The number of protons is equal to the number of electrons. Lastly, to get the number of neutrons, subtract the mass number to the number of protons or atomic number. That ends our discussion for today. Hope you discovered and learned a lot as we just had another exploration of the wonderful world of science. All right, it's quiz time. Let's check if you really understood the lesson for today. Get your pen and paper and answer the following questions. And for our viewers at FB page, kindly write your answer in the comment section. Are you ready? Great! Then let's begin. Number 1. What subatomic particle has a charge of 0? A. Electrons, B. Neutrons, C. Protons, or letter D. Atomic mass. The correct answer is B. Neutrons. Good start, dear learners. Number 2. What particles are found in the nucleus of an atom? A. Protons and electrons, B. Electrons and neutrons, C. Neutrons and protons, or letter D. None of the above. The correct answer is letter C. Neutrons and protons. Did you get the correct answer? Very good, grade 8 learners. Let's proceed to number 3. If an element has 5 protons, how many protons are there in this element? A. Electrons, B. 3 electrons, C. 4 electrons, or letter D. 5 electrons. Again, A. 2 electrons, B. 3 electrons, C. 4 electrons, or letter D. 5 electrons. If your answer is letter D, then you are correct. Great job, learners. Next number. Number 4, the number that is unique to a given element, and it is also the number of protons in an atom. A. Atomic mass, B. Atomic number, C. Number of electrons, or letter D. Number of neutrons. Again, the number that is unique to a given element, and it is also the number of protons in an atom. A. Atomic mass, B. Atomic number, C. Number of electrons, or letter D. Number of neutrons.
The correct answer is letter B, atomic number. Job well done, grade 8 learners. Number 5. This is the last item. If an element potassium has a mass number of 39 and its atomic number is 19, how many neutrons are there in this element? A, 19, B, 20, C, 39, or letter D, 40? The correct answer is letter B, 20. Excellent! You did a great job, grade 8 learners. Do you have any question, my dear learners? If you don't have any, before we end today's lesson, kindly write your assignment for our next lesson. Please get your notebook and pen. Answer the following questions. Write your answers in a 1/2 sheet of paper. Number 1. How atoms of different elements differ from one another? Number 2. What is an isotope? Again, write your answers in a 1/2 sheet of paper. Number 1. How atoms of different elements differ from one another? Last, number 2. What is an isotope? At this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I hope you learned a lot today. Continue to think and be like a proton, always positive. Again, not in COVID, and never live like an electron, always negative. Again, I am Sharina Ann Balilo Bundalian, your teacher broadcaster in Science 8, together with the scriptwriter, Dr. Narciso I. Ambrosio Jr., saying, just like the phoenix, you will rise from the ashes, returning from the blazes, flames covered with strength, more lovely than ever. God bless everyone. Until next time. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pitong paaralan sa probinsya ng Tarlac nagtagisan ng galing para sa isinagawang cheer dance competition. World-class dancing. Ayan ang ipinamalas ng pitong paaralan na nagtagisan ng galing sa pagsayaw para sa isinagawang cheer dance competition kamakailan sa Centro Mercato, Tarlac City. Ang pitong paaralan na nagpamalas ng kanilang galing ay ang Victoria National High School, Capas Christian High School Inc., Jose Villap National High School, Mababanaba National High School sa San Jose, Estiponan National High School, Tarlac National High School, at Moncada National High School. Kanya-kanyang techniques at iba't ibang moves ang ipinakita ng mga kalahok. Mula sa game na pagsayaw hanggang sa paghagis ng mga flyers, ipinakita ng mga ito ang pagiging consistent ng kanilang routines. Bukod sa isinagawang cheer and dance ng mga estudyante, nagbigay saya rin ng mga guests na sina AJ Balmores at George De Lumen. Sa mensahe ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, pinasalamatan nito ang lahat ng kalahok sa nasabing kompetisyon. 2 taon din tayong hindi nagkita-kita at nagkasama sa
Kanlahi Festival. Pero ngayong 2023, we're celebrating it live, no? Ang 7th Kanlahi natin. Naiuwi ng Mungkada National High School ang 3rd place. 2nd place naman ang Tarlac National High School at nag-champion naman ang Estiponan National High School sa Pura. Mag-uuwi ang 3rd place ng 30,000 pesos, 50,000 pesos naman para sa 2nd place at 80,000 pesos naman para sa champion. Ayon kay Ronaline Pascua at Darius Nool, mga coach ng Stingers o Estiponan National High School, sulit umano ang kanilang pagod sa pagtuturo. Lahat ng itinuro ng mga ito ay nakuha ng mga bata. This is our first time to be the champion, but we promise to the next years we will bring back ulit yung championship na nakamit ng mga bata. Kung paano namin inalagaan yung mga bata this year, much more this coming years. Dagdag pa rito, ipinahayag din ni Principal Arlene P. Apostol ang kanyang pasasalamat sa Provincial Government of Tarlac para sa ganitong aktibidad. Gayon din para sa hard work ng mga bata. Ayon naman sa captain ng mga Stingers na si Jestril Kapinpin, hindi makapaniwala ito na sila ang nag-champion para sa ginanap na cheer dance competition. Pinasalamatan din nito ang lahat ng tumulong at nagturo sa kanilang grupo. First na championship, syempre malaking ano po sa amin yun. Proud po ang buong Arriba Pura. Maraming salamat po kay Governor Susan Yap sa patimpalak na ito upang mamamalas po ang aming galing at lakas. Ang naganap na cheer dance competition ay parte ng selebrasyon ng 7th Kanlahi Festival 2023 sa probinsya ng Tarlac na naging daan upang maipakita ng mga bata ang kanilang galing sa larangan ng pagsayaw. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Converge Cable TV, Channel 100. Broadcasting live here at Padapada, Santa Ignacia, Tarlac. I am Catherine I. Bravo, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8. Good afternoon, dear learners. Are you ready for today's lesson? All right, bring out your learner's material and learning activity sheet. Get ready to listen, be focused, and be at your best. Last Monday, you proved triangle congruence by SSS and SAS postulates with Teacher Madeline C. Bagamaspan. Let us check if you can still remember
your previous lesson by answering the following questions. Write your answers in your mathematics notebook or type it on the comment section of our FB live streaming. Are you ready, learners? All right, here's our first question. In the figure are triangles BEC and BAC with common side BC and common vertex B. The corresponding congruent parts are marked. Side EC is congruent to side AC with one hatch mark. Side BE and BA are also congruent with two hatch marks. How can you prove that triangle BEC is congruent to triangle BAC? A. ASA postulate. B. AAS theorem. C. SAS postulate. Or D. SSS postulate. You have 5 seconds to answer. Go! If your answer is D, you are correct. As we can see, the third side is side BC and it is congruent to itself because of reflexive property. Therefore, SSS postulate is to be used to prove the congruence. Let's proceed to question number 2. Given triangles ABC and XYZ, Juana knows that side AB is congruent to side XY. Side AC is also congruent to side XZ. What other information must she know to prove that triangles ABC and XYZ are congruent by SAS postulate? A. Angle B is congruent to angle Y. B. Angle C is congruent to angle Z. C. Angle A is congruent to angle X. Or D. Angle C is congruent to angle X. Your 5 seconds starts now. The correct answer is letter C. Angle A is congruent to angle X. These angles are the included angle of the congruent corresponding sides. Let us now have the last question. Mix knows that in triangle MIG and in triangle JAN, side MI is congruent to side JA. Sides IG and AN are also congruent, and side MG is congruent to side JN. Which postulate or theorem can he use to prove that these two triangles are congruent? A. ASA postulate. B. AAS theorem. C. SAS postulate. Or D. SSS postulate. Again, you have 5 seconds to answer. So the correct answer is letter D. Since the 3 sides are given to be congruent, side, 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 or SSS postulate is to be used. Were you able to get all the answers correctly? That's great! Well done, learners! This time, we will now prove triangle congruence using angle-side-angle or ASA postulate and the angle-angle-side or side-side-angle theorem. Before we proceed, let us recall first what is ASA postulate. Angle-side-angle postulate or the ASA postulate states that if two angles and the included side of one triangle are congruent to the corresponding two angles and included side of another triangle, then the two triangles are congruent. Let us now apply it in proving triangle congruence. So for the first example, the two triangles EXT and IXC are formed when a slanting line CT bisects the horizontal line EI at point X. Side ET is perpendicular to side EX. Side IC is perpendicular to side IX. Side EX and side IX are congruent. I will repeat the given. Side ET is perpendicular to side EX. Side IC is perpendicular to side IX. Side EX and side IX
are congruent. Prove that triangles EXT and IFC are congruent. As you can see, we will use the two-column proof. First column for the statements and second column for the reason or justifications. With the given figure and information, sides EX and IX are already congruent. These are corresponding included sides. To establish the congruence by ASA postulate, we should prove that the corresponding angles at the endpoints of corresponding sides are congruent. So for the first statement, always start with the given. This will serve as your reference for the next statement. Rewrite segment ET is perpendicular to segment EX and segment IC is perpendicular to segment IX. The reason for this is given. From statement 1, what can we conclude? Correct. Since they are perpendicular, that means that angles E and I are right angles. The reason is definition of perpendicularity. If two lines are perpendicular, then they form a right angle. Let us now proceed to the third statement. If angles E and I are right, then they are congruent. So, for statement 3, angle E congruent to angle I, the reason is any two right angles are congruent. So we have just proven one pair of corresponding angles congruent. We still need to prove the congruence of the corresponding included side and the other pair of corresponding angles. Let's continue. For statement 4, we have line segment EX is congruent to line segment IX. What's the reason for this? Correct. The reason is given. We have already proven that the included sides are congruent. So for the fifth statement, angle EXT is congruent to angle IXC. As you can see, angles EXT and IXC are vertical angles. We all know that vertical angles are congruent. Therefore, the reason for this statement is vertical angle theorem or VAT. Okay, so we have proven the corresponding parts of the two triangles congruent. So for our last statement, we will now establish the triangle EXT is congruent to triangle IXC by ASA postulate. End of proof. I hope that you followed and understand the discussion on the first example. Let us have example 2. Triangles ROS and CKS are formed when segment RC intersects segment OK at point S. It is given that side SR is congruent to side SC. Side RO is parallel to side CK. Again, side SR is congruent to side SC and side RO is parallel to side CK. Prove that triangles ROS is congruent to triangle CKS. What do you think is the first statement? If your answer is side SR congruent to side SC, you are correct. The reason is given. The included side is already proven congruent. We still need to prove that angles R and C and angles OSR and KSC are congruent. So let us prove first that angles R and C are congruent. And to do this, statement 2 is side RO is parallel to side CK. The reason is given. If sides RO and CK are parallel, then segment RC is a transversal. From here, we can see that angles R and C are alternate interior angles. Remember that in parallel lines, alternate interior angles are congruent. Therefore, the third statement is angle R is congruent to angle C, and the reason is when a parallel line is cut by a transversal, alternate interior angles are congruent, or in other books, it is known as the PAIC theorem.
So we have established the congruence of angles R and C. Next is to prove that angle KSC is congruent to angle OSR. Do you have any idea on how to prove it? Very good. From the figure, we can see that angles KSC and OSR are vertical angles. The fourth statement then is angle OSR congruent to angle KSC by vertical angle theorem. So are the needed congruence parts complete? What do you think is the next statement? Very good. The last statement is triangle ROS is congruent to triangle CKS by ASA postulate. Let us try another example. We have triangles ABC and DEF. Angle A and D are congruent. Angle B and E are also congruent. Similarly, side BC is congruent to side EF. Prove that the two triangles are congruent by ASA postulate. Again, angle A and D are congruent. Angle B and E are also congruent. And similarly, side BC is congruent to side EF. Prove that two triangles are congruent by ASA postulate. Analyze the illustration and given congruent parts. Are the given congruent parts enough to prove the congruence by ASA postulate? Good observation. Corresponding angles of the two triangles can support the ASA congruence postulate. But we can use these two angles to prove that angle C is congruent to angle F. How? Let's see. For statement 1, angle 1 is congruent to angle D. Reason is given. Statement 2, angle B is congruent to angle E. The reason is given. Since the two corresponding angles are congruent, statement 3 will then be angle C is congruent to angle F. And the reason, if two angles of one triangle are congruent to the corresponding angles of another triangle, then third angles are also congruent. So for the fourth statement, side BC congruent to side EF, the reason is given. So from statements 2, 3, and 4, triangle ABC is congruent to triangle DEF by ASA postulate. What we actually did in the previous example is the proof of angle-angle side congruence theorem. Now that it is already proven, it can already be used to prove triangle congruence. Angle-angle side theorem states that if two angles and the non-included side of one triangle are congruent to the corresponding parts of another triangle, then the two triangles are congruent. In the figure, angles A and D are congruent to angles B and E respectively. Sides BC and EF are the corresponding non-included sides. Let us have the last example. Using the same figure and given in example 2, try another way of proving the congruence of triangles ROS and CKS. So here are the given. Side SR is congruent to side SC, and side RO is parallel to side CK. Again, side SR is congruent to side SC, and side RO is parallel to side CK. Let us now have the proof. For the statement 1, of course, we start with the given, and that is side SR is congruent to side SC. The reason is given. For the second statement, use the other given. Side RO is parallel to side CK. Reason given. For number 3 statement, angle O is congruent to angle K. So what do you think is the reason for this? Very good. Segment OK is a transversal. Therefore, angle O and K are alternate interior angles. Therefore, the reason is PAIC theorem. So for the fourth statement, you are correct.
angle OSR is congruent to angle KSC by vertical angle theorem. And for the last statement, triangle ROS is congruent to triangle CKS. And what is the reason? If your answer is AAS theorem, you're correct. The proven congruent side is not between the two angles. That's why we can't use ASA postulate as the reason. Remember that there is no specific rule or step in proving congruence. Your proof may differ from the proof of your classmates. Just make sure that you come up with statements that make logical sense. So before we answer the activity for today, I want you to remember 3 important steps in proving triangle congruence. First is to identify the given and what is to be proved. Second, identify the congruence theorem to be used and additional information needed and why. And lastly, write down the statements and the reasons in a 2-column proof. Make sure the last statement contains what should be proved. With that, I am sure that you are now ready for today's activity, which is entitled Umbrella. You heard it right. Let's see how umbrella is related to our topic today. Shapes formed by the ribs, stretchers, and shaft are congruent whether an umbrella is open or closed. Segments RA and IA are the ribs. Segment AN is the shaft, while segments RN and IN are the stretchers. Prove that the triangles formed by the shaft and ribs are congruent. So the given are, quadrilateral RAIN is a parallelogram. It is also given that segment AN is a diagonal. Prove that triangle ARN and triangle NIA are congruent. Again, the given are, quadrilateral RAIN is a parallelogram. It is also given that segment AN is a diagonal. Prove that triangle ARN and triangle NIA are congruent. Complete the proof by filling in the missing statements and reasons. Choose the letter that corresponds to your answer. Please be reminded that you have the same set of choices in this activity, and you are given 10 seconds to answer each item. So are you ready? Let's start. The first statement is, quadrilateral RAIN is a parallelogram. Again, quadrilateral RAIN is a parallelogram. What's the reason for this? A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3. B, reflexive property. C, segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Or D, given. Your timer starts now. If your answer is D, given, then you are correct. Let's have the next statement. The second statement is segment AN is a diagonal. Again, segment AN is a diagonal. What do you think is the reason for this? A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3. B, reflexive property. C, segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Or D, given. Go! You got it right. The answer is D. It is given that segment AN is a diagonal. Let's have item number 3. The third statement is segment AN is congruent to segment AN. Again, segment AN is congruent to segment AN. What is the reason for this? A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3. B,
reflexive property. C, segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Or D, given. You may now start typing your answers. If your answer is B, reflexive property, you're correct. One side is already proven to be congruent. Let's continue. Fourth statement is unknown, but we have the reason opposite sides of a parallelogram are parallel. Again, fourth statement is unknown, but we have the reason opposite sides of a parallelogram are parallel. What do you think is the corresponding statement for this? A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3. B, reflexive property. C, segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Or D, given. Time is up. The answer is C. Segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Each pair are parallel because they are the opposite sides. Are you ready for the next one? Statement 5 is also unknown, but we have the reason. Alternate interior angles are congruent if parallel lines are cut by a transversal. Again, alternate interior angles are congruent if parallel lines are cut by a transversal. Which of the choices is the possible statement for this? A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3. B, reflexive property. C, segment AR is parallel to segment NI and segment RN is parallel to segment IA. Or D, given. Your 10 seconds starts now. If your answer is A, angle 1 congruent to angle 4 and angle 2 congruent to angle 3, you got it right. At this point, we already proved two pairs of angles congruent. Now that we have proved all needed information to be congruent, we can now establish that triangles ARN and NIA are congruent by ASA congruence postulate. So how was it, dear learners? Did you get all the answers correctly? Congratulations for a job well done. I hope at this moment, you will now be able to answer the tasks on your learning activity sheets. But before I end this session, let us reflect on the following congruence quotation from Mahatma Gandhi. Be congruent, be authentic, and be your true self. So congruence is not only applied in engineering, but also in our real life. Again, I am Catherine I. Bravo, your Mathematics 8 anchor teacher for today. Until next time, keep safe and God bless everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Your 2023 Binibining Kanlahi is Conception! And with that,
Kinoronahan na bilang Binibining Kanlahi 2023 si Miss Concepcion Vera Corinne Dickinson. Bagamat masama ang pakiramdam, hindi pa rin napigilan si Vera na masungkit ang corona. Binahagi ni Vera ang kanyang mga plano pagkatapos ng pageant. I think it's a great platform to actually promote for our tourism as well as the agritourism in our municipality. Pero right now, I have bigger obligations to fulfill, and that is to represent actually Tarlac province. Nagbigay rin ng mensahe si Vera para sa mga kabataang Tarlakhenyo. As an advocate for education, sana priority natin yung education lagi. And as for the Binibining Kanlahi naman, sana makiselebrate tayo all together with the whole Tarlac province. Masayang-masaya rin ang ina ni Vera at ang kanyang mga taga-suporta sa kanyang nakamit na tagumpay. We did not expect this. I always tell her na sa pageantry, laging bilog yung mundo. So, if you lost yung competition, don't feel bad. It doesn't mean you're not beautiful. It means it's not your time, pero napatunayan na naman niya. Since ito yung passion niya talaga, binigay niya yung best niya. And I'm really happy for her. Very, very proud, of course. Talaga namang yung gusto niyang yan, full support naman ako. And everybody knows here, they're all witness na every time meron silang activities, actually, I'm her driver and supporter. Actually, expect ko talaga siya ang mananalo. Andito lagi kami para sa kanya, para suportahan siya. Salamat, TarlakHenyo. I'm very proud of you kasi po nakita po talaga naming lahat yung sakripisyo ni Vera for this pageant. Talagang conflict sa schedule niya. May mga bagay siyang binitawan para lang makuha po yung crown na to. Nagsakripisyo po talaga siya and she very well deserves this crown. Present rin sa pageant si Miss Earth Philippines Jenny Ramp at si Miss Bikini Philippines Zea Nestle Pala. Angat rin ang ganda ni Binibining Kanlahi 2022 Jasmine Omay sa kanyang final walk. Binahagi nito ang kanyang mga plano ngayong naipasa na nito ang kanyang corona. I guess we're preparing for something and we don't want to be half-baked pag lumaban. So we just doing our best and gathering and maximizing the months that we have. So yon, soon we'll see, we'll be back at the national stage. Bukod kay Vera Dickinson, kinoronahan din bilang first runner-up si Binibining Kapas, Janisa Sikat, second runner-up naman si Binibining Victoria, Mary Joy Cabusao, third runner-up si Binibining Bamban, Crizia Iya Santos at fourth runner-up naman si Binibining Tarlac City, Pearly Biala. Hindi man naiuwi ng ibang munisipalidad ang corona, isang malaking karangalan pa rin ang maging kinatawan ng mga bayan sa Tarlac. Dahil ang gandang Tarlakhenya, tunay na nakakahalina. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Lovell Mikin, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Live mula po dito sa Padapadas Santa Ignacia, Tarlac, sa pamamagitan ng remote live broadcast, ito ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na inyong mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, Facebook page, YouTube channel, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong kapantas, teacher broadcaster Binibining Virgilin Joy M. Gaston ng Padapada National High School.
Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino Baitang 8. Ikinagagalak kong makasama kayo ngayong hapon. Naway nasa maayos at ligtas kayong kalagayan. Muli tayong magsasama-sama sa ating aralin ngayong hapon at kahit na maraming pagsubok ay hindi tayo susuko sapagkat kahit may pandemya sa panahong ito, sabik tayo sa pagtuklas ng karunungan, sapagkat ang karunungan ang maghahatid sa atin ng magandang kinabukasan. Kaya naman sumama sa ating gagawing talakayan ngayong hapon, ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno at panulat. Kung may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0968-464-5538. Ulitin ko, 0968-464-5538 at aking sisikaping tugunan ang inyong mga tanong bago matapos ang ating aralin. At kung sakaling hindi masagot, huwag mag-alala dahil sasagutin ko ito offline. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Sa mga nakikinig ng radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, ilagay sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong naririnig. Bago tayo dumako sa ating tatalakayin ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral. Una, siguraduhin nasa maayos at komportableng pwesto. Ikalawa, maging alerto at interesado sa pakikinig. Ikatlo, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials. Natatandaan pa ba ninyo ang natalakay na aralin noong Lunes? Tama! Ito ang mga ekspresyon sa pagpapahayag ng konsepto o pananaw. Sa pagbibigay ng konsepto o pananaw ay maaaring banggitin o magpahayag batay sa sariling damdamin, paniniwala, ideya, kaisipan, o karanasan maging ng ibang tao. Ang ganitong pahayag ay makikilala sa paraan ng pagkaalahad ng nagsasalita o nagsusulat. Inihuhudyat ng mga ekspresyong ito ang iniisip, sinasabi o paniniwalaan ng isang tao. Tulad ng sang-ayon sa, saganang akin, para sa akin, ayon sa, batay sa, sang-ayon kay, lubos ang aking paniniwala, at kung ako ang tatanungin. Sa mga nakaantabay sa ating Facebook page, ay maaari ninyong i-type ang inyong sagot sa ating comment box at sa mga nanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at nakikinig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ihanda ang inyong kwaderno at panulat at ating sagutan ang gets ko to. Narito ang panuto. Piliin ang mga salitang nagpapahayag ng ekspresyong konsepto o pananaw. Uulitin ko, piliin ang mga salitang nagpapahayag ng ekspresyong konsepto o pananaw. Bawat bilang ay mayroong 4 na pagpipilian. Una, subalit, saganang akin, pero, siguro, 1, 2, 3, 4, 5. Kung ang inyong sagot ay saganang akin, magaling! Kalawa, para sa akin, dahil, gayon paman, kaya, 1, 2, 3, 4, 5. Kung ang inyong sagot ay para sa akin, mahusay! Ipagpatuloy natin. Ikatlo, siguro, datapwat, sang-ayon kay, sapagkat. 1, 2, 3, 4, 5. Kung ang
inyong sagot ay sang-ayon kay tama. Mga kapantas, ako'y nagagalak sa inyong aktibong pakikibahagi sa ating live. Ika-4, dahil sa aking obserbasyon, ngunit sa aking palagay, 1, 2, 3, 4, 5. Kung ang inyong mga sagot ay sa aking obserbasyon at sa aking palagay, magaling. Ika-5, tunay, batay sa aking paniniwala sa makatwid. 1, 2, 3, 4, 5. Kung ang inyong sagot ay batay sa at sa aking paniniwala, tama. Patid kong ang bawat isa ay lubos na naunawaan ang inyong nakalipas na aralin. Ikinagagalak ko ang inyong ipinakitang kasiglahan sa pakikilahok sa panimula ng ating aralin. Napakahusay ninyong lahat. Kaya naman mga kabantas, halina't makinig at matuto ng bagong aralin. Dumako na tayo sa ating paksa ngayong hapon. Mula ito sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang isang programang napanood sa telebisyon ayon sa itinakdang mga pamantayan. Mga kapantas, pansinin ang larawan na nasa inyong screen. Alam niyo ba kung anong larawan ito? Marahil ay napapaisip kayo kung ano nga ba ito. Ito kaya'y kamera, radyo, o TV. Tama mga kapantas, ito ay TV. Alam niyo bang yan ang kauna-unahang telebisyon na naimbento sa England? Ito ang unang cathode ray tube television na ibinenta sa publiko. Si Paul Julius Gottlieb Nepo ay isang tekniko at inventor ng Aleman. Inimbento niya ang Nepo disc, isa sa mga unang matagumpay na teknolohiya para sa paghahatid ng telebisyon. Daan-daang istasyon ang nag-eksperimento sa pagsasahimpapawid sa telebisyon gamit ang sistema ng Nepo noong 1920s at 1930s hanggang sa ito ay napalitan ng lahat ng electronic system noong 1940s. Ang telebisyon o tanlak ay isang sistemang telekomunikasyon para sa pagpapahayag at pagtanggap ng mga gumagalaw na mga larawan at tunog sa kalayuan. Naging patungkol sa lahat ng aspeto ng programa at pagpapadalang pantelebisyon ang katagang ito. Isa itong pamamaraang telekomunikasyon na ginagamit upang makapaghatid ng tunog at gumagalaw na imaheng may iisang kutis ng kulay, may iba't ibang kulay, o may 3 sukat. Pwede itong tumukoy sa set ng telebisyon, isang programa sa telebisyon, o ang pamamaraan ng paghatid sa telebisyon. Ang telebisyon ay pangmasang paghatid ng libangan, edukasyon, balita, o pag-alok. Mga kapantas, mayroon tayong 2 uri ng TV. Ito ay ang analog at digital TV. Ang mga set ng analog ng TV ay gumagamit ng mga cathode ray tubes bilang kanilang display. Mas malawak ang coverage sa Pilipinas, habang ang mga digital TV set ay gumagamit ng flat panel display tulad ng LCD, plasma, OLED. Mas malinaw, mas maraming channel. Ngunit, hindi lahat ng lugar ay may digital. Kilala niyo ba kung sino ang nasa larawan? Siya ang tinaguriang ama ng telebisyong Pilipino. Siya si James Lindenberg na nagtatag noong 1946 ng isang radio station, ang Bolinao Electronics Corporation o BEC, taga Bolinao, Pangasinan ang kanyang naging asawa. Naisip ni Lindenberg na ang susunod na hakbang para sa kanyang kumpanya ay pumasok sa telebisyon. October 23, 1953, lumabas ang pinakaunang broadcast ng telebisyon sa Pilipinas
sa pamamagitan ng DZAQ TV Channel 3. Si Judge Tony Quirino naman ay hindi nabigyan ng permit na magkaroon ng isang istasyong pantelebisyon dahil nangamba ang pamahalaan na baka gamitin ito para sa kumpanya para sa ikalawang termino ni Elpidio Quirino. Kaya nakipagsanib puwersa si Tony Quirino kay Lindenberg at binili ang ilang bahagi ng shares ng BEC na muling pinangalanan na Auto Broadcasting System. Si Lindenberg ang kinilalang ama ng telebisyong Pilipino at noong araw na iyon, ang Pilipinas ang ika-15 bansa pa lamang na nagkaroon ng telebisyon sa mundo, pangalawa sa Asia. Noong 1958, itinatag ng mga Lopez ang Chronicle Broadcasting Network at binili nila ang ABS na naging ABS-CBN. Hindi naglaon, noong 1961, TV7, a Republic Broadcasting System ni Bobby Stewart na naging GMA na ang pinakasikat na programa ay Gabi ng Lagim hanggang matatag noong 1974 ang DWGT TV4 na hindi naglaon ay naging People's Television o Telebisyon ng Bayan. Ang lupon sa review at klasifikasyon ng pelikula at telebisyon o Movie and Television Review and Classification Board, MTRCB, ay ang ahensya ng pamahalaan ng Pilipinas na may responsable sa regulasyon ng telebisyon at pelikula. Pati na rin ang mga sari-saring uri ng digital media na makikita at ikinakalakal sa bansa. Narito ang mga pamantayan. Ang pamantayang general patronage ay pwede sa lahat ng manonood. Ang parental guidance ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang. At ang SPG ay istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan, maaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na hindi angkop sa mga bata. Kaya mga kapantas, dapat na maging maingat tayo sa mga pinapanood natin sa telebisyon maging sa social media. Narito ang mga halimbawa ng mga palabas sa telebisyon na general patronage. Tropang Pochi, Aral TarlakHenyo, Batibot, Siniskwela, Kiraya Manawari. Narito naman ang mga halimbawa ng palabas sa telebisyon na parental guidance o nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang. Pepito Manaloto, Saksi, Kapuso Mo Jessica Soho, Itbulaga, Daddy's Girl, at Showtime. Narito naman ang mga halimbawa ng SPG o palabas na istriktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Front row, eyewitness, soko, investigador, at talentadong Pinoy. Mga kapantas, nalaman ninyo ang mga pamantayan sa klasifikasyon ng mga palabas, hindi lamang sa telebisyon, kundi pelikula. Mga kapantas, narito ang mga uri ng palabas sa telebisyon. Balita, dokumentaryo, pang-edukasyon, drama at komedya, variety show, realidad na telebisyon. Ang balita ay isang uri ng lathalain na tumatalakay sa mga kasalukuyang kaganapan sa labas o loob ng isang bansa na nakatutulong sa pagbibigay alam sa mga mamamayan gamit ang telebisyon. Halimbawa ng mga programa ay ang sumusunod: 24 oras, Saksi, Unang Hirit, at Aksyon. Sumunod ay ang dokumentaryong pantelebisyon. Ito ay ang mga palabas na naglalayong maghatid ng komprehensibo at estratehikong proyekto na sumasalamin sa katotohanan ng buhay at tumatalakay sa kultura at pamumuhay sa isang lipunan.
Halimbawa ng mga programa ay ang sumusunod: Eyewitness, Reporter's Notebook, Investigador, at Front Row. Sumunod ay ang pang-edukasyon. Mapapanood dito ang iba't ibang palabas na may kinalaman sa paghasa ng katalinuhan, mga bagong kaalaman sa siyensya, matematika, panitikan, at iba pa. Maaari ring mahasa ang inyong kakayahan sa sining sa panonood ng mga pang-edukasyong palabas. Narito ang mga halimbawa ng mga programa: DEPED TV, Batibot, Archangel, Aral TarlakHenyo, Matanglawin, at AHA. Ilan lamang iyan sa mga programang tiyak na kapupulutan ng aral at galing. Magpatuloy tayo. Drama at komedya. Ito ay binubuo ng iba't ibang tauhan na nagsasadula ng isang kwento. Ang mga ganitong uri ng palabas ang kinahihiligan ng karamihan na panoorin, kaya naman matyaga nila itong hinihintay. Narito ang mga halimbawa ng mga palabas na komedya at drama: Pepito Manaloto, Daddy's Girl, First Lady, Dear Uge, The Broken Marriage Vow, at I Left My Heart in Sorsogon. Ilan lamang iyan sa nagsisilbing libangan at inspirasyon ng mga Pilipino. Pagdating naman sa entertainment o variety show, ito ay isang palabas na may iba't ibang elemento katulad ng pagkanta, komedya, drama, at iba pa. Hindi mawawala dito ang host. Narito ang mga halimbawa ng programa: Showtime, Lunch Out Loud, Happy Time, Wawawin, at Eat Bulaga. Realidad na telebisyon ay isang uri ng palabas sa telebisyon kung saan ang sinusubaybayan ay ang totoong buhay ng mga tao at hindi mga kathang-isip na tauhan na ginagampanan ng mga artista. Narito ang mga sumusunod na halimbawa. Maalaala mo kaya? Magpakailanman, The Voice, at Pinoy Big Brother. Mga kapantas, ating subukan kung lubos ninyong naunawaan ang ating tinalakay ukol sa pamantayan sa panonood ng telebisyon at uri ng mga palabas. Kunin ang inyong kwaderno at panulat, at sa mga nakaantabay sa ating Facebook page ay maaaring mag-comment, i-type lamang ang inyong mga sagot. Tatawagin natin itong Alam Ko Ito. Tukuyin lamang ang layunin ng mga programa, bakit ito ipinapalabas. Piliin ang tamang sagot. Ilagay din kung saan kabilang na pamantayan ang palabas. Ito ba ay G, General Patronage, PG, Parental Guidance, at SPG, Strong Parental Guidance. Naunawaan ba ang aking panuto? Una, Eat Bulaga. Mga tuwiran, manlibang. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tamang sagot ay manlibang. Ito rin ay rated PG. Ikalawa, 24 oras. Magbigay ng napapanahong balita, tumatalakay sa isang isyong panlipunan. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tamang sagot ay magbigay ng napapanahong balita. Ito rin ay rated PG. Ikatlo, ang puso mo, Jessica Soho. Pag-usapan ng mga trending, uso at kakaiba, hikayatin ang mga manonood. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tamang sagot ay pag-usapan ang mga trending, uso at kakaiba. Ito rin ay rated PG. Ika-4, ang DEPED TV ay maghatid ng mga aralin sa mag-aaral, mang-aliw sa mga mag-aaral. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tamang sagot ay maghatid ng mga aralin sa mga mag-aaral.
ito rin ay rated PG. Panghuli, ang Family Feud ay manlibang, manghikayat, 1, 2, 3, 4, 5. Ang tamang sagot ay manlibang. Ito rin ay rated PG. Mga kapantas, alam nyo ba na dito sa probinsya ng Tarlac ay meron din tayong radio at television station. Ito ay ang DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at ang RTV Tarlac Channel 26. Ang DZTC ay ang ikalawang istasyon ng radyo na naitatag sa probinsya ng Tarlac ng Pilipinas Broadcasting Network noong mga taong 1960s at noong September 1981, ito ay nakuha ng Radyo Pilipino Corporation sa pangunguna ni Ginoong Eli Garcia bilang Head Station Manager at Ginoong Francis Cardona bilang Second Station Manager. Sa pangunguna ng SDO Tarlac Province, Radyo Pilipino, DEPED Regional Director, at ang yumaong nanood sa RTV Tarlac Channel 26, ang first television station sa probinsya ng Tarlac. Nagagalak kong aktibo kayong nakibahagi sa ating Facebook Live sa inyong kanya-kanyang tahanan para sa inyong gawain na magsisilbing takdang aralin at ipapasa ninyo sa inyong guro sa Filipino baitang 8, ihanda ang inyong panulat at papel. Narito ang panuto. Manood ng isang dokumentaryong pang telebisyon, ibigay ang mga detalyeng hinihingi ng diagram tungkol dito. Pagkatapos ay suriin ito batay sa pamantayang nakasulat sa ibaba. Sumulat ng kaunting paliwanag tungkol sa pagsusuring ginawa. Maaring manood o gumamit ng internet para sa panonoorin. Pamagat ng dokumentaryo, programa o istasyon kung saan napanood, petsa ng pagkakagawa o pagpapalabas sa telebisyon, dokumentarista, isyong tinalakay, konklusyon at reaksyon. Gawing gabay ang pamantayan sa pagsasagawa ng inyong pagsusuri. Pamantayan, komprehensibo, mapanuri at masusing pinag-aralan at sumasalamin sa katotohanan ng buhay ang dokumentaryo. Nakaimpluwensya sa isip at damdamin ng sinumang makakapanood, nakapaghatid ng tiyak at totoong impormasyon sa manonood. Kabuang puntos, 15. 5 para sa napakahusay, 4 mahusay, 3 katamtaman, 2 di mahusay, 1 sadyang di mahusay. Para sa mga tagapakinig sa radyo, ang diagram ay inyong makikita sa ika-49 na pahina ng inyong compendium. Naunawaan ba mga kapantas ang ating panuto? Kung gayon, huwag kalilimutang ipasa sa inyong guro sa Filipino. At dyan nagtatapos ang ating talakayan. Kung may tanong, mag-iwan lamang ng mensahe sa ating Facebook page, RTV Tarlac Channel 26 at sa ating numero 0968-464-5538 at ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan, at ito'y aking tutugunan sa abot ng aking makakaya. Laging isa isip at isa puso, ang tagumpay ay hindi nasusukat sa laki at kinang ng mga bagay, kundi sa pagkilala sa mga tunay na mahalaga. Kaya naman kahit may pandemya sa panahong ito, palakasin ang katawan at maging sabik sa pagtuklas ng karunungan. Maraming salamat kapantas sa pakikibahagi sa ating talakayan. Ang araw na ito ay napuno ng aral at kaalaman. Binibining Virgilin Joy M. Gaston, ang inyong guro sa Baitang 8 na nagmula sa Pada-Pada National High School. Hanggang sa muli,
kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable 100 at sabayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radio, Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ikasyam na baitang, Ginoong Joel Turla. Sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Konsepsyon, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga indikasyon ng taong masipag, nagpupunyagi sa paggawa, nagtitipid at pinamamahalaan ang naimpok. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak para sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's materials pahina 173 hanggang 177. Bago tayo dumako sa pagpapatuloy ng ating aralin, magbalik aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Napag-aralan natin ang tungkol sa kasipagan at pagpupunyagi. Upang subukin kung inyo pang natatandaan ang ating napag-aralan, magbibigay ako ng ilang katanungan. Una, ito ay tumutukoy sa pagsisikap na gawin o tapusin ang isang gawain na mayroong kalidad. Kung ang inyong sagot ay kasipagan, mahusay. Ang sagot ni Janela May Sanchez ng Nainara ng Santa Rosa National High School ay tumpak. Ngayon naman, magbigay nga kayo ng halimbawa ng palatandaan ng taong masipag. Wow! Nakakamangha ang iyong bilis sa pagsagot. Ayon kay Haros Kalagi ng Nainara, ang taong masipag ay hindi umiiwas sa anumang gawain. Tama! Iyan nga ay isang palatandaan ng taong masipag. Hindi umiiwas sa anumang gawain na nakatalaga sa kanya. Ginagawa niya ito ng maayos at hindi na siya kinakailangang utusan. Ginagawa niya ito ng may pagkukusa. Maraming salamat sa mga sumagot. Naniniwala ako na natatandaan niyo pa ang mahahalagang punto sa ating talakayan. Ngayon, handa na ba kayo sa ating panibagong aralin? Simulan na natin ang talakayan. Buksan ang inyong module sa pahina 173. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay pagpapatuloy sa ating aralin hinggil sa kasipagan, pagpupunyagi, pagtitipid, at wastong pamamahala ng naimpok. Noong nakaraang episode ay binigyang diin natin ang kasipagan at pagpupunyagi. Sa araw na ito ay tatalakayin ko ang tungkol sa pagtitipid at wastong pamamahala sa naimpok. Madalas, tayo ay nakakarinig ng mga balita at kwento ng mga ilang tao na matapos kumita at magkaroon ng maraming pera dahil sa kanilang kasipagan at pagpupunyagi ay nababaliwala lamang pagdating ng panahon. Minsan sila ay bumabalik sa paghihikahos o paghihirap. Ano kaya ang nangyari? Ano ang masasabi nyo ukol dito? Paano kaya nila ginagamit ang pera na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila?
Ito ay ilan lamang sa mga mahahalagang punto na ating sasagutin sa pagpapatuloy ng ating aralin. Nais kong ibahagi sa inyo ang sanaysay ng isang ina kung paano niya ipinamalas ang kanyang pagtitipid. Sa tuwing maglilinis ng sahig ng kanilang bahay ay ginagamitan niya ito ng pamunas o mop. Hindi niya ginagamitan ito ng vacuum cleaner tuwing nagwawalis, bagkus pinagtiyatiyagaan niya ang simpleng walis tambo. Sa tuwing siya ay pupunta ng palengke, sinisiguro niyang maagang umalis upang siya ay maglakad at hindi na mag-tricycle. Ayon sa kanya, makakatulong ang paglalakad sa kanyang kalusugan at ang pera na dapat sana ay sa pamasahe ay kanyang itatabi sa alkansya upang pagdating ng pangangailangan ay may kaunti siyang naitabi. Sa tuwing pupunta ng palengke, siya ay gumagawa ng kanyang listahan ng bibilhin upang masiguro niya na ang mga kailangan lamang ang kanyang makukuha at hindi lumabis ang kanyang bibilhin upang hindi ito masira. Siya rin ay nagtatanim ng gulay sa paligid ng kanilang tahanan upang ito ay hindi na kailangan pang bilhin sa pamilihan. Naniniwala si Nanay Maria na dapat maging matalino sa paggastos, lalo na sa panahon ng pandemya. Ika nga niya, bawat sentimo ay mahalaga. Naibigan niyo ba ang maikling kwento na inyong narinig? Nais ipahiwatig sa atin na kung paano ipinakita ni Nanay Maria ang kanyang pagiging matipid kahit sa pinakamaliit o simpleng bagay. Ano nga ba ang pagtitipid? Ang pagtitipid ay kakambal ng pagbibigay. Ito ay isang birtud na nagtuturo sa tao na hindi lamang mamuhay ng masagana, kundi gamitin ang pagtitipid upang higit na makapagbigay sa iba. Ang pagtitipid ay hindi paggasta ng pera ng walang saysay, sapagkat dapat mahalin ang bunga ng inyong ginawang pagsisikap at pagtitiyaga. Upang lubos mong maunawaan ay narito ang ilang paraan na nagpapakita ng pagtitipid. Una, magbaon ng pagkain sa opisina o eskwela. Mas makakatipid kung ikaw ay magbabaon kaysa kakain sa labas o bibili sa kantina. Ikalawa, matutong maglakad, lalo na kung malapit lang ang paroroonan. Ito ay magandang ehersisyo at natitipid mo pa ang pamasahe na magagamit dito. Ikatlo, matipid bumili sa palengke kaysa mall. Hindi man ganoon kakumbinyente, subalit mas malaki naman ang iyong matitipid. Ika-apat, gamitin ang load ng cellphone sa mga importanteng bagay lamang. Hindi mo ba naiisip na sa bawat text mo na hindi naman mahalaga ay nag-aaksaya ka ng pera? Ang pera na pinapaload mo ay maaari mong ipunin bilang pandagdag sa iba mo pang gastusin. Ikalima naman, orasan ang paggamit ng TV, computer, electric fan at iba pa. Kung hindi mo naman ginagamit ay i-off mo ang mga ito. Ika-anim, gumamit ng baso sa pagsisipilyo. Huwag hayaang tumutulo ang tubig sa gripo habang nagsisipilyo. Mabilis na banlawan ang sipilyo upang makatipid ng 80% ng karaniwan ng paggamit ng tubig. At ikapito, huwag nang bumili ng imported. Marami ng produkto ang ating bansa na kapareho lamang ang kalidad tulad ng mga imported. Kung sa tingin mo ay mapapamahal ka pa, ay mas tangkilikin mo na ang produkto natin. Iyan ay ilan lamang sa mga paraan ng pagtitipid. Dapat mong maunawaan na kailangan na maging mapagkumbaba at matutong makontento sa kung ano
at meron ka. Ito ang pinakamahalagang paraan ng pagtitipid. Laging isaisip na hindi nakukuha ang kaligayahan sa mga material na bagay lamang. Ito ay hindi mahahanap sa labas ng ating sarili sapagkat matatagpuan ito sa kalooban. Nasasayang ang kasipagan at pagpupunyagi ng tao kung hindi niya napapamahalaan ng wasto ang kanyang mga pinaghirapan. Kaya nga, kung ang tao ay matipid, ay mapapamahalaan niya ng tama ang kanyang mga naimpok. Hello savings, bye-bye luho at bisyo. Ang pag-iimpok ay paraan upang makapag-save o makapag-ipon ng salapi na siyang magagamit sa ating pangangailangan sa takdang panahon. Ayon sa teorya ni Maslow, Hierarchy of Needs, ang pera ay makatutulong sa tao na maramdaman ang kanyang seguridad sa buhay lalo na sa hinaharap. Kung kaya't dapat nating pahalagahan ang ating mga naipon sapagkat hindi napupulot ang pera. Ang pera ay pinagpapaguran upang kitain ito. Kaya kinakailangan lamang gastusin sa tama upang huwag itong mawala. Ayon sa isang financial expert na si Francisco Colayco, may 3 dahilan kung bakit kailangan na mag-impok ang tao. Una, proteksyon sa buhay. Maraming mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay ng tao tulad lamang ng pagkakasakit, kalamidad, pagkawala ng trabaho o pagkabaldado. Sa mga hindi inaasahang pangyayari na ito, kailangan na ang tao ay may nakahanda at mayroong magagamit na emergency fund upang hindi mahirapan. Ikalawa, hangarin sa buhay. Ito ang nagiging motibasyon ng iba. Ang mag-impok para sa hangarin sa buhay na mabigyan ng magandang edukasyon ang mga anak. Ang magkaroon ng sariling bahay at maayos na pamumuhay. Mahalaga na matamo ito bilang bahagi ng ating kaganapan sa buhay. Ikatlo, pagre-retiro. Hindi lamang kinakailangan na mag-impok para sa proteksyon sa buhay at sa mga hangarin sa buhay. Mahalagang nag-iipon din para sa pagtanda sapagkat hindi sa lahat ng oras ay kakayanin pa ang magtrabaho. Darating din sa kasukdulan ang buhay ng tao na siya ay magiging matanda at mahina at hindi kakayanin pa na magbanat ng buto. Nasasayang ang kasipagan at pagpupunyagi ng isang tao kung hindi niya napapamahalaan ng wasto ang kanyang mga pinaghirapan. Kaya nga, kung ang isang tao ay magtitipid, ay mapapamahalaan niya ng tama ang kanyang mga naimpok. Ang pagiging matagumpay ay hindi nakukuha dahil lamang ikaw ay may taglay na kasipagan. Mangyaring samahan din ito ng tiyaga, pagiging positibo sa buhay at pagkakaroon ng kahusayan sa pag-iimpok. Lahat tayo ay naghahangad ng magandang buhay. Maging ang mga magulang natin ay pinapangarap na magkaroon ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Upang maabot ito, unang dapat gawin ay magsipag sa buhay, gawin ang dapat gawin upang maabot ang pangarap. Huwag susuko sapagkat ang pagsuko ay ang kinauuwian ay pagsisisi. Lahat ay maaabot kung may pagtitiyaga at sasamahan na rin ng pag-iimpok upang ang mga naisin nating makuha ay maabot. Ika nga, kapag may isinuksok ay may madudukot. Balikan nga natin yung kwento ng buhay ng isang ina. Paano niya pinamalas ang pagtitipid? Ano ang indikasyon na pinamamahalaan niya ng wasto ang kanyang naimpok? Kung ang sagot mo ay una,
Hindi niya sinayang ang maliit na bagay dahil alam niyang ito ay magagamit pa niya. At pangalawa, siya ay naging mapagkumbaba at kontento sa kung ano at meron siya. Mahusay. Ang sagot ni Jewel Gave Lalo ng Santa Rosa National High School ay tumpak. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pera ay makatutulong sa tao na maramdaman ang kanyang seguridad sa buhay lalo na sa hinaharap, kung kaya't dapat nating pahalagahan ang ating mga naipon. Pangalawa, ang pera ay pinagpapaguran upang kitain. Ito kaya kinakailangan lamang na gastusin sa tama upang huwag itong mawala. Pangatlo, mag-impok para sa proteksyon sa buhay lalo na kapag may emergency. Pang-apat, hangarin sa buhay katulad ng magandang edukasyon at magkaroon ng maayos na pamumuhay. Mahalaga na matamo ito bilang bahagi ng ating kaganapan sa buhay. Panglima, pagre-retiro. Ito ay napakahalaga sapagkat hindi lahat ng oras ay kakayanin pa ang magtrabaho. Uulitin ko, okay? Una, ang pera ay makakatulong sa tao na maramdaman ang kanyang seguridad sa buhay lalo na sa hinaharap, kung kaya't dapat nating pahalagahan ang ating mga naipon. Pangalawa, ang pera ay pinagpapaguran upang kitain ito, kaya kinakailangan lamang na gastusin sa tama upang huwag itong mawala. At pangatlo, mag-impok para sa proteksyon sa buhay lalo na kapag may emergency. Pang-apat, hangarin sa buhay katulad ng magandang edukasyon at magkaroon ng maayos na pamumuhay. Mahalaga na matamo ito bilang bahagi ng ating kaganapan sa buhay. At panglima, pagre-retiro. Ito ay napakahalaga sapagkat hindi lahat ng oras ay kakayanin pa ang magtrabaho. Isang talakayan na naman ang malapit na matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagtataya. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang mga panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto, piliin ang titik ng tamang sagot. Una, ito ay pagtitiyaga na maabot o makuha ang mithiin o layunin sa buhay na may kalakip na pagtitiis at determinasyon. A. Kasipagan. B. Katatagan. C. Pagsisikap. D. Pagpupunyagi. Uulitin ko. A. Kasipagan. B. Katatagan. C. Pagsisikap. D. Pagpupunyagi. Ang tamang sagot ay letrang D. Ikalawa, ito ay kakambal ng pagbibigay na nagtuturo sa tao na gamitin ito upang higit na makapagbigay sa iba. A. Pag-iimpok. B. Pagtitipid. C. Pagtulong. D. Pagkakawang gawa. Ang tamang sagot ay letrang A. Okay? Ikatlo, bilang isang mag-aaral, alin sa mga sumusunod ang naglalarawan sa pinakamahalagang paraan ng pagtitipid? A.
maging mapagkumbaba at matutong makontento. B. Maging mapagbigay at matutong tumulong. C. Maging maingat sa paggastos at matutong maging simple. At D. Maging masipag at matutong maging matyaga. Ang tamang sagot ay letrang C. Ika-4. Ang mga sumusunod ay dahilan kung bakit kailangang mag-impok ang tao maliban sa A. Para sa pagre-retiro. B. Para sa hangarin sa buhay. C. Para sa mga bisyo at luho sa buhay. D. Para sa proteksyon sa buhay. Ang tamang sagot ay letrang C. Ika-5. Si Juan de la Cruz ay binibigyan ng kanyang nanay ng pera para may baon sa pagpasok sa eskwela. Hindi niya ito ginagasta sa kung ano-anong bagay lamang dahil alam niyang hindi naman ito kailangan. Ano ang dahilan ni Juan kung bakit ganun na lamang ang kanyang pag-iingat sa perang binigay sa kanya? A. Kontento siya sa kung ano ang meron sa kanya. B. Hindi ganon kadali para sa kanyang nanay ang magkaroon ng pera. C. Maluho siya sa kanyang buhay. O D. Gusto niyang makatulong sa kanyang nanay na makapag-ipon sa simpleng paraan. Ang tamang sagot ay letrang D. Binabati ko kayo lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan sa tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginoong Joel Tarlac, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Konsepsyon, kasama ang manunulat ng script, Ginang Alalin C. Antonio, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Seven Kanlahi Festival Street Dance Competition nilauka ng 8 bayan sa probinsya ng Tarlac. Nagtagisan sa pagsayaw kamakailan ng 8 bayan sa probinsya ng Tarlac sa isinagawang street dance competition bilang parte ng pagdiriwang ng 7th Kanlahi Festival 2023.
Ito ang kauna-unahang pagkakataong may balik ang street dance activities sa physical venue matapos ang 2 taong pahinga dahil sa pandemya. Maaga pa lang ay dagsana ang mga tao sa Maria Cristina Park upang saksihan ang kompetisyon. Ang mga kalahok sa aktibidad ay kinabibilangan ng City of Tarlac, Bayan ng San Manuel, Moncada, Victoria, Anao, Pura, Bamban, at Capas. Nasungkit ng Bayan ng Moncada ang Best in Props at Best in Costume naman ang Bayan ng Bamban na may parehong premyong nagkakahalaga ng 30,000 pesos. Nakuha ng Bayan ng San Manuel ang 3rd place, 2nd place ang Bayan ng Bamban, at grand winner ang Bayan ng Moncada. Ayon kay Ernesto Virazos Jr., coach at SK person ng Bayan ng Moncada, puspusan ang kanilang paghahanda sa naganap na street dance competition upang masiguro na ngayong taon ay sila ang mag-uuwi ng tropeo para sa kanilang bayan. Siyempre, after winning doon sa municipality po namin, talagang hindi na po kami nagpahinga kasi po may ini-aim kami after 7 years kasi, ilang taon kami sumasali, laging first runner-up. So ngayon, talagang pinagandaan po namin para makuha po ang kauna-unahang kampiyon at imaiwi po sa aming bayan ng Moncada. Dagdag pa rito, ayon kay Arvin John Gamurot, miyembro ng Moncada Dancers, ang kanilang inspirasyon ay ang kanilang mga magulang at mga taong sumusuporta sa kanila. Inaalay po namin itong street dance na to para sa pagod namin, sa parents po namin at saka sa mga sumusuporta, especially po yung Moncada po. Kailangan po talaga po namin kunin ang corona para sa Moncada po. Ang nanalo ng 3rd place ay makakatanggap ng 35,000 pesos, 50,000 pesos naman para sa 2nd place, at 75,000 pesos para sa grand winner. Ang nasabing aktibidad ay naging matagumpay sa ilalim ng pangunguna ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, katuwang ang Tarlac Provincial Tourism Office sa pamumuno ni Mr. Arsenio Baby Lugay. Happy 7 Kanlahi Festival mga Tarlakhenyo! Naging masaya at makulay ang street dance competition na isa sa mga main event ng Kanlahi Festival. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Yusi David, nagbabalita. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, everyone. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac and aired simultaneously via the official Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. We are also live on Converge Cable TV Channel 100. Broadcasting live here in Ramos, Tarlac via remote live broadcast. I am Maria Uriel M. Chichoco, your teacher broadcaster for Science Grade 9. A cheerful Wednesday, everyone. Today is indeed an amazing day to learn. How are you, my dear Grade 9 learners? I hope you're all doing fine and staying safe in this tough time. If you have questions or clarifications for today's topic, you can reach me at 0906-527-8888
8266. Again, that is 0906-527-8266. Before we begin, make sure that you are comfortably seated so that you will be more focused during our discussion. Likewise, have your science learning modules, compendium of notes, your learner's activity sheets, a pen, and paper to make sure that you will not miss out any important details. So, my dear learners, what are we waiting for? Come, join me. Let us learn and discover the incredible world of Earth and space. In our previous discussion last Monday, you have learned about the factors affecting the temperature that makes up the climate of a certain area, such as the distance of bodies of waters inland and the ocean currents. We will talk about more of these factors as we go along with our discussion later on. But for now, let us have a quick review of our topic from the previous session. For the directions, select the word in the box to complete the given sentence. You can write your answers on your answer sheets, or you can just type your answers on the comment section if you're with us via Facebook Live. I have 5 questions for you. Let's make this quick. Are you guys ready? Great, let's start. First question. Places that are near from the oceans have blank climate as the body of water regulates temperature. I repeat, places that are near from the oceans have blank climate as the body of water regulates temperature. And the correct answer is moderate. Second question. In the southern hemisphere, the Coriolis effect causes the currents to curve to the blank. Once again, in the northern hemisphere, the Coriolis effect causes the currents to curve to the blank. Good job! The answer is left. Third question. During daytime, land heats up blank than water, so the air over the land becomes warmer and less dense. I repeat, during daytime, land heats up blank than water, so the air over the land becomes warmer and less dense. Of course, the answer is faster. During daytime, land heats up faster than water, so the air over the land becomes warmer and less dense. Fourth question. The ocean currents transports warm water and precipitation from the blank to the poles. What do you think is the missing word? Splendid! The answer is equator. The ocean currents transports warm water and precipitation from the equator to the poles. And for the last question, ocean currents that bring cold water to inland makes the climate blank. Very good! The answer is cold. Ocean currents that bring cold water to inland makes the climate cold. Congratulations, dear learners! I am glad to know that you listened and understood well the previous lesson. Now, as we continue our discussion about the factors affecting the climate of an area, let us have another activity called Strikeout Season 2. For the directions, I will be showing you different set of pictures and you are going to identify which picture does not belong to the group. I will be giving you 5 seconds to answer each set. Are you ready? Great! Let's start. Here are the first set of pictures. Which picture does not belong to the group? Okay, time's up. The answer is picture B. Pictures A, C, and D are forms of precipitation. Next set. Which picture does not belong to the group?
And the correct answer is picture C. Pictures A, B, and D are types of air masses. And for the last set of pictures, which picture do we need to eliminate? And the correct answer is, well done, it's picture A. Pictures B, D, and C are examples of mountain ranges. Did you get all the correct answers? Wow, good job! In our recent activity, you heard the words precipitation, mountain ranges, and air masses. Did you know that these are also factors that affects the climate of a certain region? Yes, but for now, let me present to you our objectives for today. After going through this lesson, you are expected to identify the different factors that affects climate, explain how each factor affects climate, and last, understand how some of these factors work together to determine regional climates. As I have mentioned last time, there are two main factors that determines the climate of a region, and these are temperature and precipitation. Today, we will now discuss the factors affecting the precipitation that determines the climate of an area. Earth's moisture and heat is distributed globally through the global movement of air masses. An air mass is a large mass of air which temperature and humidity are the same throughout. It forms when air moves from areas of high pressure to areas of low pressure. The humidity and temperature of an air mass depend on the Earth's surface over which it moves. Air masses that originate from high altitudes are colder than air masses that form over low altitudes. Same with others, and those that form over the oceans are relatively humid than those that form over the continents, which are relatively dry. Air masses are moved from place to place by the global winds, especially prevailing winds. Prevailing winds are winds that blow consistently in a given direction over a particular region on Earth. Due to factors such as uneven heating from the sun and the Earth's rotation, these winds vary at different latitudes on Earth. Prevailing winds also determine the amount of rainfall that different regions get. In Southeastern Asia, these winds result in the formation of monsoons and deserts. The west coast of South and North America receives abundant rain during the winter due to these winds. Now, how do prevailing winds form? The equator receives the most direct sunlight, resulting in the planet's warmest temperatures being near the equator. As seen in the figure, heat expands the air, making it less dense, which leads to rising air. As the air rises, it cools, making the air lose its water vapors as rain. This air then circulates around to roughly 30 degrees north or south. The wind doesn't flow directly up because the Earth rotates. This rotation causes the wind to have a higher speed in the eastern direction relative to the ground at high latitudes, which results in a variety of prevailing winds. Now, let us proceed to the different types of prevailing winds. The trade winds are created by hot air flowing up and away from the equator, where it gradually cools until it gets to latitude of about 30 degrees. It then sinks down towards the surface and flows back towards the low pressure zone at the equator. These flows are known as Hadley cells, named after George Hadley, who first described them in 1703. It is the air moving toward the equator. They are responsible
for the dry weather patterns at the 30-degree latitudes, where the majority of the Earth's deserts lie. Not all of the air moves back towards the equator though. When the air reaches approximately 60 degrees latitude north or south, it meets cold air from the poles. These winds are known as the westerlies. At this point, the warm air rises and most of it flows back towards the 30-degree latitude mark. This creates the feral cells. The final regions are at the poles, from 60 degrees latitude to 90 degrees latitude. This wind cools towards the poles and sinks to the surface and recirculates. This creates what is known as the polar Hadley cell or polar cell. This surface in the polar cell are called easterlies. The area where these three circulation cells come together is called the intertropical convergence zone. At intertropical convergence zone, the trade winds from the northern and southern hemisphere converge. Then, the Earth's rotation affects the air moving towards its surface. Now, it is deflected by the Coriolis effect to the right in the northern hemisphere, producing polar easterlies, and to the left in the southern hemisphere. The easterlies are created when the winds blow toward the equator and deflected to the west. The westerlies are created when the winds blow toward the pole and deflected to the east. The amount of water vapor in prevailing winds also depends on where the winds came from. Winds that blow inland from oceans carry more water vapor than winds that flow from over the land. For example, the Sahara in Africa is near both the Atlantic Ocean and Mediterranean Sea, yet the Sahara is very dry. This is because few winds blow from the oceans towards these areas. Instead, the prevailing winds are dry northeast trade winds. The source of these winds is cool, sinking air from the Southwest Asia. Now, before we proceed to the next factor, let us have a quick check of what we have learned a while ago. For the directions, complete the diagram on the screen by choosing the appropriate word from the box. I will give you 30 seconds to complete the diagram. Timer starts now. Okay, time's up. Now, let us reveal the answers. Number 1, polar cell. Number 2, feral cell. Number 3, Hadley cell. Number 4, trade winds. And number 5, westerlies. Did you get all the correct answers? Good job! At this point, let us discuss the next factor on our list. The topography of Earth's surface is one of the factors that affects weather system and climate. It is the arrangement of the natural and artificial physical features of an area. The difference in elevation and mountain ranges determine the distribution of precipitation on Earth. The bodies of water shape the climates and create the high and low pressure systems that cause weather events. The mountainous areas tend to have extreme weather because it acts as a barrier to air movements and moisture. The windward side of the mountain faces the wind that receives warm and moist air.
As the wind hits the mountain, the air is forced to move upward along the slope of the mountain and begins to cool due to decrease in atmospheric pressure. The cooling of air results in the formation of clouds and precipitation. Because of this, the windward side of the mountain is cooler and rich in vegetation. The leeward side of the mountain is the opposite side of the windward. The air that goes down the leeward slope has lost its moisture on the windward side, resulting to warm air and low relative humidity. As the dry air descends in the leeward slope, it expands and reduces the possibility of precipitation, forming a rain shadow effect. This side of the mountain is the driest place. As an example, the Hawaiian Islands have damp windward sides and drier leeward sides. Windward locations are generally lush and green. Famously sunny beaches like Oahu's Waikiki and Maui's Wailea are found on the island's more sheltered leeward sides. At this point, let us summarize what we have learned a while ago. Air mass is a large group of air which temperature and humidity are the same throughout. It forms when air moves from areas of high pressure to areas of low pressure. These are moved from place to place by the prevailing winds. Prevailing winds are winds that blow consistently in a given direction over a particular region on Earth. Due to factors such as uneven heating from the sun and the Earth's rotation, these winds vary at different latitudes on Earth. The three bells of high-pressure circulation cells are, we have the Hadley cell, Ferrel cell, and polar cell. Next factor is topography, which refers to the arrangement of natural and physical features of an area. As air is forced to rise over the mountain, the temperature decreases and condensation increases. As it condenses, water droplets get bigger and heavier and are forced to fall. Once the air mass goes over the mountain, the temperature and the evaporation increase, but condensation decreases. Thus, precipitation does not happen. And it creates a rain shadow, which is the driest area on the leeward side of a mountain range. Now, after having understood our lesson for today, let us have a short quiz. I will be asking you 5 questions. For the directions, choose the letter of the best answer. Are you guys ready? Absolutely. Now, let us proceed. Question number 1. What type of high-pressure circulation cell that is found in the final region at the poles from 60 degrees latitude to 90 degrees latitude? A. Ferrel cell, B. Hadley cell, C. Polar cell, D. Trade cell. I repeat, what type of high-pressure circulation cell that is found in the final regions at the poles from 60 degrees latitude to 90 degrees latitude? And the correct answer is, good job, letter C, polar cell. Question number 2. How are the prevailing winds in the northern hemisphere differ from winds in the southern hemisphere? I repeat, how are the prevailing winds in the northern hemisphere differs from winds in the southern hemisphere? And the correct answer is, very good class, the answer is letter A. Winds in the northern hemisphere are deflected right, while winds in the southern hemisphere are deflected left. Question number 3. How is a rain shadow formed? A. It is formed due to clouds.
B. It is formed when the other side of the mountain does not experience precipitation. C. It is formed when the other side of the mountain experiences precipitation. And letter D. It is formed due to water vapor. Can you give me the correct answer? Okay, the correct answer is letter B. It is formed when the other side of the mountain does not experience precipitation. Fourth question. How does the windward side differ from the leeward side of a highland? I repeat, how does the windward side differ from the leeward sides of a highland? What do you think is the answer, class? Excellent! The correct answer is letter A. The windward receives more precipitation than the leeward. Finally, question number 5. Why does cloud formation disappears as the air moves slowly towards the leeward side of the mountain? A. The air condenses as it moves to the leeward side. B. There is too much water vapor. C. The temperature becomes lower. Or letter D. The amount of water vapor is not enough. And the correct answer is, way to go, class! The correct answer is letter D. The amount of water vapor is not enough. So, class, did you get a perfect score? Wow! Good job! I am pretty sure that most of you got the correct answers. And there you have it, class. We have just finished a very fascinating topic about the different factors that affects the climate of an area. I hope you had fun as much as I did. Now for your assignment, kindly do an advanced reading about the climatic phenomena occurring on a global level. You can use your SLM Quarter 3 Module 5 for your reference. Stay tuned for our next session on Science 9 every Monday and Wednesday here on our very own radio station, DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Keep on watching RTV Tarlac Channel 26. Once again, this is Teacher Maria Uriel, your science anchor teacher for today. Have a nice day, everyone. Keep safe, and I'll see you next time. Bye! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. $61 na set ng blood pressure apparatus na may kasamang stethoscope ang ibinigay kamakailan ni Committee Chair on Health Councilor Katie Angeles sa Tarlac City. 20 stethoscopes naman ang ibinigay din ni Mr. R.V. Vega na magagamit sa 10 rural health units at 11 barangay health workers coordinators. Ang mga nasabing kagamitan ay makakatulong sa pagtugon sa mga pangangailangang pangkalusugan ng mga Tarlakhenyo. Pinasalamatan naman ni Tarlac City Mayor Christy Angeles ang mga nagbigay ng kagamitan. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Nagbigay ng maikling mensahe ng inspirasyon si Mayor Christy Angeles sa isinagawang flag raising ceremony kamakailan sa Kaisa Convention Hall, Tarlac City.
Binigyang pugay at pagkilala ni Mayor Christie ang mga PWDs sa kanilang kontribusyon sa lungsod ng Tarlac. Isa sa mga programa ni Mayor Christie Angeles ay ang anti-discrimination para sa mga PWDs na magbigyan sila ng pagkakataon na makapagtrabaho sa City Government of Tarlac. Dumalo sa nasabing seremonya ang ilang kawani ng City Government of Tarlac, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Bureau of Jail Management and Penology. Inanunsyo rin ni Mayor Christie Angeles ang ilang mga plano niya para sa mga TARLAKHENYO. Kabilang dito ang 8,150 pesos financial assistance para sa mga TESDA scholars galing sa kanyang personal na donasyon para sa license course ng kanilang bachelor's degree, ang nalalapit na Pass the Rabbit program para sa pangkabuhayan ng Kaisa Women's Organization, pagsulong ng rabbit meat industry sa Tarlac City at ribbon cutting ng Tarlac City Dialysis Center sa ikatlong linggo ng Abril. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jared Cruz, nagbabalita. Arestado kamakailan ang 7 kalalakihan sa lalawigan ng Tarlac sa tulong ng Tarlac City Philippine National Police matapos samantalahin ang pagkakataong makapagnakaw ng cellphone at wallet sa isinagawang pagdiriwang ng Kanlahi Music Festival. Sa ulat ni Philippine Lieutenant Colonel Jim F. Hilario, hepe ng Tarlac City Police Station, matapos ang sunod-sunod na pag-report sa kanilang istasyon ng mga nawawalang cellphone sa kasagsagan ng Kanlahi Music Festival, agad na nagsagawa ng covert operation ng mga tauhan ng Intel Section sa pangunguna ni Police Lieutenant Leo Dante at ang Station Drug Enforcement Unit Section sa pangunguna ni Police Captain Julito Reyno, kung saan naaktuhan ang isa sa mga suspect na dinudukutan pa ang isang biktima. Ang mga nasabing suspect ay dinala sa impila ng pulisya at sa masusing pagtatanong ay tinuro ng suspect ang kanyang mga kasamahan na sa mga sandaling iyon ay kasalukuyang pang nambibiktima. Isa-isang naaresto ang mga suspect sa follow-up operation at na-recover ang kabuang 42 cellular phone, mga wallet at iba pang gamit na hinihinalang pag-aari ng kanilang mga biktima. Na-recover din sa mga suspect ang isang sumpak na may kargang 4 na bala at ang mga dried marijuana leaves na may kasamang fruiting tops na nakabalot sa aluminum foil. Kasalukuyang nasa istasyon ng pulisya ng Tarlac City ang mga suspect na nahaharap sa kasong theft, violation of RA 10591 at RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act. 6. Ako si UC David, nagbabalita. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Sir Joel, your anchor teacher today for grade 9 mathematics. In today's lesson, we will be discussing about fundamental theorem of proportionality. And you are expected to
Define basic proportionality theorem and its converse. Apply the fundamental theorem of proportionality to solve problems involving proportion. And show accuracy in solving problems involving proportion. Are you ready to listen? Okay, then get your copy of Mathematics 9 Learner's Material, paper, and pen with you. Let us start. Basic proportionality theorem. You might be thinking how this applies to you right now. Let me give you a scenario where you can actually use this theorem in real life. Imagine that you are an engineer and you have been hired to help finish constructing a road on a mountain. You are given a drawing of the mountain that shows where roads have already been constructed. It also shows the length of each segment of the road. There is one segment left to construct, and your job is to figure out the length of that last segment. The mountain in the scene is located in a distant country, and unfortunately, you can't go and physically measure the length needed. What should you do? Well, you are going to use the proportionality theorem to help you with your job. Before going further, let us try to recall that in any proportion, the product of the extremes is equal to the product of the means. In symbols, A over B is equal to C over D, where B is not equal to 0 and D is not equal to 0. Or A is to B equals C is to D, in which A times D is equal to B times C, or AD equals BC. Now let us have a short activity. Identify the properties of proportion in each question flashed on your screen. You can type your answers on the chat box. I'll give you 5 seconds to answer. Question number 1. In this property, the terms of the ratios of a proportion are in seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. The answer is inverse property. Question number 2. In a proportion, the product of the means is equal to the product of the extremes. Your 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. The answer is cross multiplication property. Question number 3. In this property, interchanging the means or interchanging the extremes of a proportion results to equivalent proportion. Your 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. The answer is alternation property. Question number 4. In this property, we subtract the denominator from the numerator of each ratio. Your 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. The answer is subtraction property. Question number 5. In this property, the ratio of the sum of the numerators and the sum of the denominators is equivalent to each of the equal ratios. Your 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. The answer is sum property. Question number 6. In this property, we add the denominator to the numerator of each ratio. Your 5 seconds starts now. 5, 4, 3, 2, 1, time's up. The answer is addition property. Did you get all the correct answers? That's amazing, grade 9 learners.
Now, moving on with our lesson, the basic proportionality theorem was introduced by a famous mathematician named Thales. Hence, it is also called Thales theorem. According to him, for any two equiangular triangles, the ratio of any two corresponding sides is always the same. Based on this concept, he gave the theorem of basic proportionality. This concept has been introduced in similar triangles. Now, let us define what are similar triangles. Two triangles are similar to each other if corresponding angles of both triangles are congruent. Second is, the corresponding sides of both triangles are proportional. Thus, two triangles, triangle ABC and triangle PQR, are similar if angle A is congruent to angle P, angle B is congruent to angle Q, angle C is congruent to angle R, and segment AB over segment PQ is equal to segment BC over segment QR equals segment AC over segment PR. Now, let us explain what is basic proportionality theorem or BPT. Triangle and intersects the other two sides in distinct points, then it divides the sides into segments which are proportional to these sides. In triangle ABC, if X and Y are points on segment AB and segment AC respectively, such that segment XY is parallel to segment BC, then segment AX over segment AB is equal to segment AY over segment AC. Applying the properties of proportion, the following proportions can also be obtained from the figure. Segment AB over segment A to segment AC over segment AY. Segment AB over segment AC is equal to segment AX over segment AY. Segment XB over segment AB is equal to segment YC over segment AC. Segment AX over segment XB is equal to segment AY over segment YC. Segment AX over segment AY is equal to segment XB over segment YC. And segment AB over segment AC is equal to segment XB over segment YC. Let us give another example. Given triangle ABC with segment MN parallel to segment AC. Formulate the possible proportions that can be derived given the triangle below, following the basic proportionality theorem. The proportions are A over M equals C over K. A over C equals M over K. B over M equals D over K. A over B is equal to C over D. A over C is equal to B over D. And last one, B over D is equal to M over K. To find the missing length in a triangle, we apply the basic proportionality theorem and the properties of proportion. Let us try to solve some problems. Example number 1. In the given triangle ACE, segment BD is parallel to segment AE. Find segment DE. First, let us set up a proportion. We can use the proportion segment AB over segment BC equals segment ED over segment DC. Substitute the given values, we get 10 millimeters over 15 millimeters equal segment ED over 12 millimeters. Then cross multiply, we get 15 segment ED equals 10 times 12. 10 times 12 is 120.
and then divide both sides of the equation by 15. We get segment ED is equal to 8 millimeters. Example number 2. In triangle ABC, segment DE is parallel to segment BC. Segment AD is equal to 5 centimeters. Segment BD is equal to x plus 6 centimeters. Segment AE is equal to 3 centimeters. And segment CE is equal to x plus 3 centimeters. Find segment AB. First, set up a proportion. We can use the proportion segment AD over segment BD equals segment AE over segment CE. Substitute the given values, we get 5 over x plus 6 equals 3 over x plus 3. Then, cross multiply, we get 5 quantity x plus 3 equals 3 times quantity x plus 6. Simplify, we get 5x plus 15 equals 3x plus 18. Combine similar terms, we get 2x equals 3. Divide both sides of the equation by 2, we will get x equals 1.5. Since we have the value of x, then we can now find the length of segment AB using the equation segment AB equals segment AD plus segment DB. Substitute the values of segment AD and segment DB, then substitute the value of x. 5 plus 1.5 plus 6 is equal to 12.5. So, segment AB is equal to 12.5 centimeters. Number 3. In triangle PQR, if segment PT is equal to 3x plus 1 centimeters, segment PR is equal to 3x minus 1 centimeters, segment QS is equal to 5x minus 1 centimeters, and segment RS is equal to 4x plus 1 centimeters, find the value of x. Let's set up a proportion. Segment PT over segment PR is equal to segment QS over segment SR. Substitute the given values. We have 3x plus 1 over 3x minus 1 equals 5x minus 1 over 4x plus 1. Cross multiply. We get quantity 3x plus 1 times 4x plus 1 equals quantity 3x minus 1 times quantity 5x minus 1. Perform FOIL method. We get 12x squared plus 7x plus 1 equals 15x squared minus 8x plus 1. Combine like terms, we get 3x squared minus 15x equals 0. Factor out 3x, we get 3x times the quantity of x minus 5 equals 0. By zero product property, we get x equals 5, x equals 0. The value of x cannot be equal to 0 because some of the lengths will be negative. Therefore, the value of x is 5. Example number 4. In triangle ABC, L and M are points on sides AB and AC respectively, such that segment LM is parallel to segment BC. If segment AL over segment LB is equal to 3 over 5, and segment AC is equal to 12 centimeters, find segment AM. First, let us set up a proportion. We will use the proportion segment AL over segment LB equals segment AM over segment MC. That segment AM is equal to X and segment MC is equal to 12 minus X. Substitute the values to the proportion. We have 3 over 5 equals X over 12 minus X. Cross multiply, we get 3 times the quantity of 12 minus X equals 5X.
distribute 3 to 12 minus x, we get 36 minus 3x equals 5x. Simplify the equation by moving the terms with variables to the left side of the equation and the constant to the right side. We get 5x plus 3x equals 36. Combine like terms, you get 8x equals 36. Divide both sides of the equation by 8. X is equal to 36 over 8 or 9 over 2 centimeters. Therefore, segment AM is equal to 9 over 2 centimeters. Example number 5. Quadrilateral ABCD is a trapezoid PQ is parallel centimeters and DB and label the intersection of DB and PQ as point K. In triangle DAB, segment PD over segment PA is equal to segment DK over segment KB. In triangle DBC, segment BK over segment KD is equal to segment BQ over segment QC. From the first proportion, segment PD over segment PA is equal to segment DK over segment KB. And in the second proportion, segment BQ over segment QC is equal to the reciprocal of segment DK over segment KB. Therefore, segment PD over segment PA is equal to the reciprocal of segment BQ over segment QC. Thus, by transitivity, segment PD over segment PA is equal to segment QC over segment BQ. Using the proportion segment PD over segment PA equals segment QC over segment BQ, we will now substitute the given values. We have 18 over PA equals 15 over 35. Cross multiply, we get 15 segment PA equals 18 times 35. 18 times 35 is 630. Divide both sides of the equation by 15. Segment PA is equal to 42. Solving for segment AD, we can use the equation segment AD equals segment PA plus segment PD. Substitute the given values, we have segment AD equals 42 plus 18. 42 plus 18 is equal to 60. So segment AD is equal to 60 centimeters. Now let us proceed to converse of the basic proportionality theorem. If a line intersects two sides of a triangle and the sides are divided into segments which are proportional, then the line is parallel to the third side. In triangle ABC, if X is a point between A and B and Y is a point between A and C, and segment AX over segment AB is equal to segment AY over segment AC, then we can say that segment XY is parallel to segment BC. Example number 6. In triangle WXY, is segment LP parallel to segment XY? To verify if the ratios of the sides are proportional, we will use the proportion segment WL over segment WY is equal to segment WP over segment WX. Substitute the given values, we have 18 over 24 equals 24 over
form a proportion Example number 7. In triangle LMR, O and P are points on the sides, segment LM and segment LR, respectively. Given segment LM equals 12 centimeters, segment LO equals 8 centimeters, segment LP equals 12 centimeters, and segment LR equals 18 centimeters. Show that segment OP is parallel to segment MR. First, let us solve for segment OM and segment OR. To solve for segment OM, we will use the equation segment LM equals segment LO plus segment OM. Substitute the given values. We have 12 equals 8 plus segment OM. Transpose 8 to the left side of the equation. 12 minus 8 is 4. So, OM is equal to 4. To solve for segment PR, we will use the equation segment LR equals segment LP plus segment PR. Substitute the given values. We have 18 equals 12 plus segment PR. Transpose 12 to the left side of the equation. 18 minus 12 is 6. So, segment PR is equal to 6. We will now substitute the given values to the proportion segment LO over segment OM equals segment LP over segment PR. Substitute, we have 8 over 4 equals 12 over 6. Simplify, we get 2 equals 2. Since the ratios form a proportion, then we can say that segment OP is parallel to segment MR. Let us have a recap. Basic proportionality theorem. If a line drawn parallel to one side of a triangle and intersects the other two sides in distinct points, then it divides the sides into segments which are proportional to the sides. Converse of basic proportionality theorem. If a line intersects two sides of a triangle and the sides are divided into segments which are proportional, then the line is parallel to the third side. So, we were able to learn about fundamental theorem of proportionality. Let us put that understanding to the test by answering the items in the LAS prepared for you. Please take a screenshot of the LAS. Answer the question in a clean sheet of paper and submit your paper to your math teacher. Well, that's all for now. I hope you learned a lot today. This is Teacher Joel Marquez, your anchor teacher. Until next time, keep safe. Alam mo bang sa bisyo, wala kang panalo? Sa droga, pagkasira ng buhay at karahasan ang hatid sa'yo. Talo ang kalusugan mo't ng ibang tao sa usok ng vape at sigarilyo. Sa labis na alak, peligro sa kalusugan at aksidente ang makukuha mo. Follow us on Facebook for more information. Quit your bisyo now! Tumawag sa DOH Quitline 1558 o sa Helpline 1550. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health.
Tuberculosis. Ang TB ay isang seryosong sakit. Kapag ikaw ay nakaranas ng kahit ano sa mga sumusunod: ubo, lagnat, pananakit ng dibdib, pagbaba ng timbang, pagkawala ng gana sa pagkain, kumonsulta agad sa inyong health center. Libre ito. Hindi ito dapat ikahiya dahil ito'y nagagamot na. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsul tayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Ang ASEA New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Mayap agat panahon, naimbag nga malem, at magandang hapon mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din sa Converge Channel 100. Ako ang inyong lingkod, Binibinang K bilang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood live mula rito sa Herona Tarlac. Maaari kayong magpadala ng inyong katanungan o makilahok sa ating diskusyon sa pamamagitan ng ating official na Facebook page at YouTube channel, RTV Tarlac, Channel 26. Para naman sa mga nanonood at nakikinig sa ating telebisyon at radyo, maaari kayong magpadala ng inyong katanungan sa numero bilang 0926-102-1023. Uulitin ko, 0926-102-1023.
1003. Noong nakaraang episode o talakayan ay ating napag-aralan ang panandang pandiskurso. Nagamit ang angkop na pangugnay na hudyat ng pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa lilikhaing kwento at naisulat muli ang maikling kwento ng may pagbabago sa ilang pangyayari at mga katangian ng sinuman sa mga tauhan. Ang sariling wakas sa naunang alamat na binasa. Batid kong nakinig kayo noong nakaraan at naisagawa ang inyong mga gawain. Dahil dyan, bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng masigabong palakpakan. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang mga uri ng maikling kwento at bigyang kahulugan ang kilos, gawi, at karakter ng mga tauhan batay sa usapang napakinggan at patunayan ang pagiging makatotohanan o di makatotohanan ng akda. Handa na ba kayo mga kapantas? Halina at atin itong alamin. Makinig ng mabuti. Ngunit bago tayo dumako sa ating talakayan, ay magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw tungkol sa akdang Sino ang Nagkaloob na panitikan mula sa Pakistan. Maglabas kayo ng malinis na papel at lapis o di kaya ay ballpen. Nakapaglabas na ba kayo ng inyong mga kagamitan, mga kapantas? Mahusay! Ang gagawin ninyo ay isusulat sa inyong papel ang letrang M kung makatotohanan ang pahayag at DM kung di makatotohanan ang pahayag mula sa buod ng maikling kwentong sino ang nagkaloob na panitikan mula sa Pakistan. Uulitin ko muli ang panuto. Isulat sa inyong papel ang letrang M kung makatotohanan ang pahayag at letrang DM kung di makatotohanan ang pahayag mula sa buod ng maikling kwentong sino ang nagkaloob na panitikan mula sa Pakistan. Sa bawat item ay bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot pagkatapos ko itong basahin ng 2 beses. Para sa unang bilang, makinig ng mabuti mga kapantas. Sa isang kaharian, may isang hari na may 7 anak. Lahat ay pawang mababait, pero mas pinapaboran ang bunsong anak dahil marunong itong manahi. Siya ang pinakamagaling manahi sa buong kaharian kaya lahat napapaibig sa kanya. Uulitin ko ang unang pahayag. Sa isang kaharian, may isang hari na may 7 anak. Lahat ay pawang mababait, pero mas pinapaboran ang bunsong anak dahil marunong itong manahi. Siya ang pinakamagaling manahi sa buong kaharian, kaya lahat napapaibig sa kanya. M para sa makatotohanan at DM kung di makatotohanan ang pahayag. Ikalawang pahayag. Bago kumain ay nagtitipon ang lahat, ang hari at ang mga prinsesa. Tinanong sila kung sino ang nagbigay ng pagkain nila. Ang lahat ng anak ay sumagot na ang ama ang nagbigay. Maliban sa huling anak na sumagot na ang Diyos ang nagbibigay ng pagkain. Uulitin ko ang ikalawang pahayag. Bago kumain ay nagtitipon ng lahat, ang hari at ang mga prinsesa. Tinanong sila kung sino ang nagbigay ng pagkain nila. Ang lahat ng anak ay sumagot na ang ama ang nagbigay. Maliban sa huling anak na sumagot na ang Diyos ang nagbigay ng pagkain. M para sa makatotohanan at DM kung di makatotohanan ang pahayag.
Makinig pa ng mabuti mga kapantas sapagkat dadako na tayo sa ikatlong pahayag. Kaya pinalayas ang bunsong anak ng hari dahil siya ay nakipagtalo sa kanyang kapatid at pumunta siya sa kabundukan at mayroon siyang nakitang binata na tumutugtog ng flauta. Uulitin ko ang ikatlong pahayag. Kaya pinalayas ang bunsong anak ng hari dahil siya ay nakipagtalo sa kanyang kapatid at pumunta siya sa kabundukan at mayroon siyang nakitang binata na tumutugtog ng flauta. M para sa makatotohanan at DM kung di makatotohanan ang pahayag. Para naman sa ikaapat na pahayag, ang diwata na nakita ng prinsesa at binata ay may sinabing sikreto na kung makukuha niya ang lampara ng genie, kung saan nakatago ang espiritu ng genie, mamamatay siya. Uulitin ko ang ikaapat na pahayag. Ang diwata na nakita ng prinsesa at binata ay may sinabing sikreto na kung makukuha niya ang lampara ng genie, kung saan nakatago ang espiritu ng genie, ay mamamatay siya. M para sa makatotohanan at DM kung di makatotohanan ang pahayag. Para naman sa ikalima o huling pahayag, nang matapos nila ang kaharian, inimbitahan nila ang mga engrandeng mga bisita. Pati ang ama ng prinsesa. Nagluto ang prinsesa ng kanyang mga handa na sobrang sarap. Natuwa ang hari dahil nawalay sa kanya ang bunsong anak. Uulitin ko ang ikalima o ang ikahuling pahayag. Nang matapos nila ang kaharian, inimbitahan nila ang mga engrandeng mga bisita, pati ang ama ng prinsesa. Nagluto ang prinsesa ng kanyang mga handa na sobrang sarap. Natuwa ang hari dahil nawalay siya sa kanyang bunsong anak. M para sa makatotohanan at DM kung di makatotohanan ng pahayag. Ngayon ay ating talakayin ang inyong mga naging kasagutan. Handa na ba kayo mga kapantas? Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay DM o di makatotohanang pahayag. Sapagkat ang bunsong anak ng hari ay magaling sa pagluluto at hindi sa pananahi. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Mahusay kayo dyan mga kapantas. Dumako na tayo sa ikalawa. Ang tamang sagot ay letrang M o makatotohanang pahayag. Sama-samang kumakain ng hari at ang mga anak niya. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Mahusay mga kapantas. Dumako na tayo sa ikatlong bilang. Ang tamang sagot ay DM o di makatotohanang pahayag. Sapagkat pinalayas ang bunsong anak dahil sa pagsagot niya na ang Diyos ang nagbigay ng pagkain at hindi ang hari. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot mga kapantas? Magaling! Dumako tayo sa ikaapat na bilang. Ang tamang sagot ay letrang M, makatotohanang pahayag. Sapagkat nakatago ang espiritu ng genie sa isang lampara. Kaya naman sinabi ng diwata sa prinsesa at binata na ang sikreto upang matulungan siya ng mga ito laban sa genie. Nakaapat na ba kayo na tamang kasagutan? Napakahusay mga kapantas. Dumako na tayo sa ikalimang bilang. Ang tamang sagot ay DM o di makatotohanang pahayag. Mali ang pahayag dahil nagsisisi ang hari na pinalayas niya ang kanyang bunsong anak at hindi siya natuwa sa pagkakawalay niya sa kanyang anak. Naway nakakuha kayo ng 5 puntos. Napakahusay mga kapantas. Ngayon naman ay batid ko naman na lubos na ninyong alam ang mga makatotohanan at di makatotohanang pahayag sa maikling kwentong sino ang nagkaloob na panitikan mula sa Pakistan. Palakpakan muli ninyo ang inyong mga sarili. Nabanggit kanina
na ang tatalakayin natin ay ang mga uri ng maikling kwento dahil makatutulong ito sa inyo sa sasagutan ninyong mga gawain na nasa inyong compendium. Ito ay inyong bibigyang kahulugan ang kilos, gawi at karakter ng mga tauhan batay sa usapang napakinggan at patunayan ang pagiging makatotohanan at di makatotohanan ng akda. Handa na ba kayo muli mga kapantas? Kung ganon, simulan na natin. Narito ang iba't ibang uri ng maikling kwento. Una, kwento ng pakikipagsapalaran. Sa ganitong uri ng kwento, ang pagkawili ay nasa balangkas sa halip na sa mga tauhan. Ikalawa, kwento ng madulang pangyayari. Sa uring ito, ang pangyayari ay sadyang kapuna-puna, makabuluhan at nagbubunga ng isang bigla at kakaibang pagbabago sa kapalaran ng mga tao. Ikatlo, kwentong talino. Sa ganitong uri ng kwento, ang pang-akit ay wala sa tauhan, sa tagpuan, kundi sa mahusay na pagkakabuo ng balangkas. Ito ay punong-puno ng suliraning dapat lutasin na hahamon sa katalinuhan ng babasa. Ang ganitong uri ng kwento sa karaniwang walang tiyak na katapusan. Ika-4, kwentong psikolohiko. Ang ganitong uri ng maikling kwento ang pinakamahirap na sulatin sapagkat sinusukat nitong pasukin ang kasuluk-sulukang pag-iisip ng tauhan at ilahad ito sa mga mambabasa. Makinig pa ng mabuti mga pantas sapagkat dadako na tayo sa ikalimang uri ng maikling kwento. Narito ang ikalima, ang tinatawag na apologo. Ang layunin ng kwentong ito ay hindi lumibang sa mga mambabasa kundi ang mangaral sa kanila. Ika-6, kwentong pangkaisipan. Sa ganitong uri ng kwento, ang pinakamahalaga ay ang paksa, diwa, at kaisipan ng kwento. Ang ika-7 naman, ang tinatawag na kwentong pangkatauhan. Ang nangingibabaw sa kwentong ito ay ang katauhan ng pangunahing tauhan. Ang ika-8, ang tinatawag na kwento ng katutubong ulan. Sa kwentong ito, binibigyang diin ang tagpuan na tampok sa uring ito, ang kapaligiran, kaugalian, at uri ng pamumuhay ng mga tauhan. Ika-9 na bilang, kwento ng kababalaghan. Mga di kapani-paniwalang pangyayari. Bukod pa sa mga katatakutan, ang diin ng kwentong ito. Dumako na tayo sa ika-10. Ito ang paborito ng mga kabataan ngayon, ang tinatawag na kwento ng pag-ibig. Nangingibabaw sa kwento ang pag-ibig na karaniwan sa pagitan ng pangunahing tauhan at ng kanyang katambal. Ika-11, kwento ng pangpagkakataon. Kwentong isinulat para sa isang tiyak na pangyayari o pagkakataon gaya ng Pasko, Bagong Taon at iba pa.
Para naman sa ika-12 o ang huling uri ng maikling kwento ay ang tinatawag na kwento ng kapaligiran. Kwentong ang paksa ay ang mga pangyayaring mahalaga sa lipunan. Kadalasang mga kwentong tungkol sa kalikasan ang tinatalakay nito. Nakuha niyo ba ang 12 uri ng maikling kwento, mga kapantas? Babanggitin ko muli ang 12 uri ng maikling kwento. Kaya makinig pa ng mabuti, mga kapantas. Uulitin ko. Una, kwento ng pakikipagsapalaran. Ikalawa, kwento ng madulang pangyayari. Narito naman ang ikatlong uri ng maikling kwento, ang tinatawag na kwentong talino. Ikaapat, kwentong psikolohiko. Ikalima, apologo. Ika-6, kwentong pangkaisipan. Ikapito, kwentong pangkatauhan. Ikawalo, kwento ng katutubong kulay. Ika-9, kwento ng kababalaghan. Ika-10, kwento ng pag-ibig. Ika-11, kwento ng pagkakataon. At ang huli ay kwento ng kapaligiran. Nauunawaan ba ang tinalakay na uri ng maikling kwento? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang kahalagahan ng uri ng maikling kwento. Mahalaga ang uri ng maikling kwento upang matukoy agad natin kung anong uri ng kwento ang nais ipahatid ng isang kwento upang malaman kaagad kung ano ang nais ipabatid nito sa atin. Nais ikilkil sa atin ng uri ng maikling kwentong ito na marami tayong uri ng maikling kwento at pinatutunayan lang nito na ang mga manunulat ay malikhain at malawak ang imahinasyon sa pagsulat ng akda. Bawat maikling kwento ay sadyang kapupulutan ng aral na magagamit natin sa araw-araw nating pamumuhay. Dumako na tayo sa ating gawain. Narito ang aking panuto. Makilala mo kaya ako? O makilala mo kaya ang kahulugan ng mga kilos, gawi at karakter ng mga tauhan batay sa kanilang mga ikinikilos o sinasabi? Isulat ang titik ng tamang sagot. Maaari ninyo ring ibigay ang inyong sagot sa ating comment section. Para sa unang bilang, asawa ko, bakit kailangan mo pang umalis? Masaya ako kahit mahirap ang ating buhay, basta't magkakasama tayo. Ipinapakilala nitong ang asawa ng Braham ay A. Matatakutin o nervyosa. B. Selosa at walang tiwala. C. Mapagmahal na asawa. Ang tamang sagot ay letra C. Siya ay mapagmahal na asawa. Ikalawang bilang. Kailangan kong umalis, Mela. Tignan mo nga ang buhay natin. Napakahirap. Gusto kong magkaroon ng malaking bahay at maraming salapi. Ipinakikilala nitong ang Braham ay A. May mataas na ambisyon at labis na mapaghangad. B. Gustong makaranas ng naiibang buhay sa lungsod. C. Nagnanais makipagsapalaran at tuloy makaiwas sa mga gawain sa bukid. Ano kaya ang tamang kasagutan sa bilang na ito, mga kabantas? Alamin natin. Ang tamang sagot sa ikalawang bilang ay letter B. Gustong makaranas ng naiibang buhay sa lungsod. Dumako na tayo sa ikatlong bilang. Pigil ng mga tao ang kanilang paghinga.
Isang batang lalaki ang magbibigay ng katarungan. Habang ang pinakamakapangyarihang pinuno ng bansa ay nakatayo lamang at nanonood. Ipinakikilala nitong ang mga tao ay A. Nagtataka at nananabik. B. Nagkukunwari. C. Nangungutya. Uulitin ko ang pagpipilian. A. Nagtataka at nananabik. Letter B. Nagkukunwari. O letter C. Nangungutya. Ang tamang sagot ay letter A. Nagtataka at nananabik. Para sa ika-4 na bilang, hindi na po uli ito mangyayari. Ang tunay ko po palang kayamanan ay ang aking minamahal na ina at asawa. Ang sabi ni Graham habang mahigpit na niyayakap ang kanyang asawa at ina. Ipinakikilala nitong ang Graham ay A. Natatakot na naging pasya ng raha para sa kanya. B. Nagsisisi at natuto mula sa kanyang naging karanasan. O letter C. Naghihirap ang kalooban dahil sa pangyayari. Ano kaya ang tamang kasagutan sa ika-4 na bilang? Tama ka kung ang sagot mo ay letter B. Nagsisisi at natuto mula sa kanyang naging karanasan. Dumako na tayo sa ika-5 o huling bilang. Ang tronong ito ay pag-aari ng dakilang raha Vikramaditya. Bago ka maupo rito, ipakita mo munang kapantay mo siya sa tapang at puno. Makinig ka at sasabihin namin sa iyo kung gaano siya kadakila. Ipinakikilala ng pahayag na ito na ang kanilang raha ay A. Isang tanyag at kilalang pinuno. B. Isang mahusay at iginagalang na pinuno. O letter C. Isang mayaman at hindi malilimutang pinuno. Tama ka kung ang iyong sagot ay letter B. Isang mahusay at iginagalang na pinuno. Kayo ba ay nakakuha ng 5 puntos, mga kapantas? Palakpakan muli ninyo ang inyong mga sarili. Para naman sa inyong huling gawain para sa araw na ito, sagutan ang nasa pahina 32 o page 32 ng inyong compendium sa Filipino 9 na may panutong tukuyin kung ang mga bahaging ito ay makatotohanan o di makatotohanan. Lagyan ng check sa linya bago ang numero ng inyong sagot at saka ipaliwanag o patunayan kung bakit ito ang pinili mong sagot. Ito ay binubuo ng 5 item lamang, mga kapantas. Ipasa ninyo ang inyong papel sa inyong guro sa Filipino sa araw ng retrieval ng inyong module. Kung meron kayong iba pang katanungan, mangyaring kontakin ninyo ang inyong guro sa asignaturang Filipino. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayong araw. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi din natin sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na episode. Muli, ako si Ma'am Kay Punla, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9. At kay Ginang Rubilin L. Maglalang na siyang sumulat ng script na ito, na ipinagtibay naman ni Ginoong Roland D. Galamay, dalubguro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan man
mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ginanap kamakailan ng Asian Open Schools Invitational Aquatics Championships sa Thammasat University Aquatic Center sa Bangkok, Thailand. Ang magkakapatid na rookie na sina Samantha, Angel at Dwayne Gabuni na 4th grader ay nagwagi ng isang gold medal at 5 bronze medal. Sumabak ang magkakapatid sa iba't ibang kategory ng nasabing swimming competition. Si Samantha ay nag-uwi ng gold medal sa 100-meter backstroke at 2 bronze medal sa 50-meter backstroke at 4x100 freestyle relay. Samantala, nakamit naman ni Angel ng 2 bronze medal sa 4x50 medley relay at 4x100 freestyle relay. Sa huli, nagtala si Dwayne sa reputasyon ng Tarlac bilang breeding ground para sa mga champion swimmers sa pamamagitan ng pagkamit ng medalya sa 4x100 freestyle relay. Ayon sa magkakapatid, hindi nila inaasahan ang kanilang pagkapanalo. Dagdag pa nila na sa kanilang pag-uwi sa Tarlac ay magpapahinga lamang sila at muling mag-iensayo para naman sa paparating na Hong Kong qualifiers at palarong pangbansa. Ang Asian Open Schools Invitational Aquatics Championship ay isang kompetisyon na pinamumunuan ng Thailand Swimming Association na nagbibigay parangal para sa international competition sa larangan ng swimming. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Zairus Takano, nagbabalita. Isinagawa kamakailan kasabay ng flag ceremony ang awarding of Certificate of Commendation para sa mga deserving na PNP personnel sa Tarlac Provincial Office. Sa nasabing aktibidad, iginawad ang mga award sa mga ito bilang pagkilala sa iba't ibang accomplishments na kanilang nagawa sa kanilang mga respective units. Ilan sa mga dumalo sa nasabing seremonya ay sina Provincial Director Erwin O. Sangke at Provincial Operations Management Unit Joshua S. Gonzales. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Macy Gibb, nagbabalita. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radio Filipino, 828 AM Radio at napapanood via Converge TV Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac Channel 26 at FB page ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po si Sir Chester Cura, ang AP Leader ng Aranguren Integrated School High School Department at ang Vice President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators for Cluster 4 at isang kasalo enthusiast ang inyong segment host dito sa Kasalo sa Radyo. Napakapalad po natin ngayong hapon dahil makakasama natin ang President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators at Teacher in Charge ng Mababanaba High School and also a good friend of mine, walang iba kundi si Sir Harold G. Gyam. Magandang hapon, Sir Harold.
Hello, Sir Chester. Good afternoon. Good afternoon. Kasama din po natin ngayong hapon ang napakagaling at napakahusay at ang illustrator ng ating division at Master Teacher 1 ng Hirona North Central School. Walang iba kundi si Ma'am Diana V. Facun. Magandang hapon, Ma'am Diana. Magandang hapon, Sir Kevin and Sir Harold at sa ating mga nakikinig ngayon. Alright. So once again, welcome po dito sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa Virtual Project Kasalo sa radyo. So bago po tayo magsimula sa ating paksa ngayong hapon, batiin muna natin ang lahat ng ating mga nanonood. FB Live ng RTV Tarlac TV Channel 26 at ang mga nakikinig sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio. Mauna tayo sa iyo, Sir Harold. Okay, thank you, Sir Chester. Good afternoon po sa lahat ng nanonood ngayon sa ating FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at mga nakikinig sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio. At gusto ko ring batiin ang aking school, ang aming principal si Dr. Reynaldo Doria, ang mga head teachers namin at gayon din ang mga teachers ng Mababanaban National High School at sa lahat ng mga students namin ngayon na nanonood. Hello, good afternoon po. Alright. Sir Harold, maraming salamat. Ngayon naman, Ma'am Diana, batiin mo naman yung ating mga tagapanood ngayon. Okay, magandang hapon po sa ating lahat, sa lahat ng mga kasalo enthusiasts, sa lahat ng mga gustong matuto ng ating history sa Tarlac. Magandang hapon po sa inyong lahat. Binabati ko po ang mga guro at mga principal ng Hirona North District sa pamumuno po ng aming bagong district supervisor na si Dr. Marilyn H. Pasqua at gayon din ng aming principal na si Dr. Diana Ayugay. Magandang hapon po sa lahat. Maraming salamat, Ma'am Diana. Of course, binabati ko rin po ang lahat ng nanonood sa Aranguran Integrated School High School Department, lalong-lalo ng aming school head, Ma'am El Matidatu, at ang aming mga head teachers, co-teachers, maging ang aming mga estudyante. Magandang hapon po sa ating lahat. Alright, so tatalakayin natin ngayong hapon ay kung ano ba yung mga nangyari sa panahon ng Rebolusyong Pilipino at Amerikano at maging ang mga iba't ibang mga pangyayari sa panahon ng Amerikano sa ating lalawigan. Alright, so bago tayo magsimula, gusto kong munang malaman kung kailan ba nagsimula ang panahon ng Revolusyonaryong Pilipino at Amerikano at kung ano bang naging dahilan ng pagsiklab ng rebolusyong ito. Sir Harold? Okay, yes, Sir Chester. Napaka-interesting ng ating paksa ngayong araw na ito. Nagsimula ang panahon ng Rebolusyong Pilipino at Amerikano noong ika-4 ng Pebrero taong 1899. Kung saan hindi inaasahang nabaril ng isang Amerikano ang isang kawal Pilipino na tumatawid sa tulay ng Nagtahan, Santa Mesa, Maynila. Ito ang nagsilbing mitya ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Pilipino at Amerikano na humantong sa isang Rebolusyong Pilipino-Amerikano. Alright, Sir Harold. Ma'am Diana, may nais ka bang idagdag sa sinabi ni Sir Harold? Tama si Sir Harold, Sir Chester, na kung saan at that time parang nagpapakiramdaman muna ang mga Pilipino at ang mga Amerikano. Nagkataon naman na itong isang kawal ng Amerikano ay parang trip lang niya na nakita niya yung isang Pilipino na tumatawid sa tulay. Ayun, binaril niya. Yun, siyempre, para siyang grass fire, nagsisimula lang sa maliit, tapos unti-unting gagapang at gumapang nga yung balitang yon. Kaya ito ang naging trigger. Nag-trigger para simulan ang Rebolusyong Pilipino at Amerikano. Alright, Ma'am Diana. So nabanggit mo na yun yung nag-trigger sa ating mga kababayang Pilipino sa pakikipagdigma sa mga Amerikano. Ngunit hindi sila nagtagumpay. So bakit kaya hindi sila nagtagumpay, Ma'am Diana? Ano-ano kaya yung mga dahilan kung bakit hindi nagtagumpay ang ating mga kababayang Pilipino noong rebolusyong ito? Okay, salamat Sir Chester. Kung tutusin, pag ikaw ay mahilig manood ng mga pelikula tungkol sa ating history, mapapansin mo talaga. At even yung mga historiador natin, sinasabi nila na ang mga rebolusyong, mga digmaang ito ay karamihan na ay hindi naging matagumpay. Unang-una,
ay dahil sa kakulangan ng sandata. Yan. Bakit kulang sila ng sandata? Kasi kung minsan, nung unang panahon, limited pa lang mga baril, bala. So kung minsan pag ginagamit nila ito kapag nagsasanay sila. Pangalawa, hindi dapat nating makakalimutan yung tinatawag nating kasunduan sa biyak na fato, na kung saan ang isa sa mga mga kwando ay kasunduan ay i-surrender ng mga Pilipino yung kanilang armas. Though hindi lahat sinurrender, so kokonti yung natira. So yun ang unang dahilan bakit hindi nagtatagumpay. Pangalawa, kung napanood nyo yung pelikulang General Lutnas, sabi niya doon yung isa sa mga gusto kong line, sabi niya, mas maigi pa na ang langit, ang pagkasunduin ang langit at lupa kaysa sa dalawang Pilipino tungkol sa isang bagay. So, nagkaroon po tayo ng mga tampuhan, inggitan sa mga kapwa Pilipino sa pagitan ng mga kawal, sa pagitan ng mga pinuno. Kaya yun, lalong imbis na nagkakaisa tayo nung panahon na yun, ay hindi nangyayari. Pangalawa, ay ang panghuli ay yung pang-aabuso ng mga nasa mataas na tungkol ng mga kawal ng mga Pilipino. So, nakita nyo mga kasama na nung sinishare ko nga ito sa mga estudyante ko, kasi lesson ito ng mga ng grade 6. Sabi niya nung isang estudyante ko, ay, sabi niya, hindi lang pala nung ngayon teacher na hindi nagkakaroon yung mga ibang Pilipino. Pati pala noon. Sabi ko, oo naman, sabi ko. Kaya yun, Sir Chester, ay naging dahilan, kulang ng sandata, hindi pagkakaunawaan ng mga pinuno at mga kawal. At yung panghuli ay yung tinatawag nating pang-abuso ng mga nakakataas na mga pinuno. Alright, tama Ma'am Diana. Yung mga nabanggit mong dahilan o mga epekto na nabanggit ay ito yung mga dahilan kung bakit hindi nga nagtagumpay ang ating mga kababayan noon. Dahil sa panahong iyon, ang dapat nating kailangan talaga ay ang pagkakaisa. Gusto ko yung nag-quote ka ng line, Ma'am Diana, doon sa mga napag-quote. Magandang practice yun kasi talagang love na love mo ang kasaysayan. Okay? So, naman, ano-ano pa yung mga naranasang suliranin ng ating mga revolusyonaryong Pilipino noong mga panahong iyon, Sir Harold? Yes, ayun nga Sir Chester, no, nabanggit nga kanina ni Ma'am Dayan, no, maliban sa mga kabanan ng mga Pilipino at mga Amerikano, isa pang suliranin na naranasan ay ang pagkakaroon ng panloob na suliranin. Dito nga ay nagkaroon ng sigalot ang bawat mga Pilipino. Dahil inggitan, nakikita nila na gusto nilang makisama sa mga Amerikano. So nagkaroon din ng pagtatraidor sa kapwa nila mga Pilipino. Yes. Alright, Sir Harold. So dahil dun sa mga nangyayari noong mga panahong yon, nais kong malaman, meron bang pamahalaan ang Pilipinas noong mga panahong yon, Sir Harold? Yes, Sir Chester. Dahil nga nabanggit natin kanina, so sa katunayan, ang pamahalang ito ay tinatawag natin na pamahalaang revolusyonaryo. Pero dahil sa pilit na tinutugis ang mga kawal Amerikano, ang mga kawal Pilipino ay nagpalipat-lipat sila ng sentro ng pamahalaan. Alright. Nabanggit mo, Sir Harold, na nagpalipat-lipat sila ng sentro ng pamahalaan. Ano ba yung dahilan? Bakit sila nagpalipat-lipat? Alam Sir Chester, nagpalipat-lipat sila ng sentro ng pamahalaan sa kadahilan upang maiwasan ang mga pagbihag ng mga kawal Amerikano sa kanila dahil nga gusto nilang maiwasan. Ayaw nila na magpasupil, magpabihag sa mga Amerikano. Alright, tama yun, Sir Harold. Okay. So, dahil doon, maraming salamat, Sir Harold. Ma'am Diana, nabanggit ni Sir Harold paglipat ng sentro ang pamahalaan noong mga panahong yon. Ngayon, ano-ano yung mga lugar na pinaglipatan ng sentro ng ating pamahalaan noong mga panahong yon? Maaari mo bang sabihin? Sa ating mga tagapakinig, so tandaan po natin yung mga lugar na ito. Okay. Ang pamahalang revolusyonaryo ay nilipat mula sa bayan ng Malolos, Bulacan, okay, sa San Isidro, Nueva Ecija. Tandaan natin noong ika-14 ng Abril 1899. Mula dito, inilipat uli sa Cabanatuan ang pamahalang o himpilang militar. Ang bayan na naman ng Angeles ang naging sentro ng pamahalaan noong ika-7 ng Mayo 1899.
At ito ay muling nilipat sa bayan ng Bamban noong ika-6 ng Hunyo 1899. Kaya very historic pala ang Bamban mga kasama. At Tarlac naman noong ika-21 ng Hunyo 1899 kung saan nagsanib ang pamahalaan at himpilang militar na tumagal ng halos 4 na buwan. Tandaan natin na ito ay nilipat sa Tarlac na halos umabot ng 4 na buwan mula ika-21 ng Hunyo hanggang ika-12 ng Nobyembre ng nasabi ding taon. So, kaya kung iisipin mo, sabi nila ang Tarlac, parang wala masyadong history dyan. Pero titignan mo sa ating pinaglipatan ng pamahalaan ni Aguinaldo, sa pamumuno ni Aguinaldo, ang Tarlac ay isang sa mga pinili ng ating Pangulong Emilio Aguinaldo. Alright, Ma'am Day. Nakakabilib na ang dami palang pinaglipatan ng sentro ng pamahalaan noong panahon yon. Okay? At ito pa, kasama pala ang Tarlac doon sa mga lalawigang ito. Kaya naman, nais kong malaman doon sa loob ng 4 na buwan, Sir Harold, ano ba yung mga mahalagang pangyayari ang naganap sa Tarlac noong ito'y naging sentro ng pamahalaang revolusyonaryo? Okay. Yes, Sir Chester. So sa lahat ng mga nanonood, nakikinig sa atin ngayon, pakinggan niyo tong aking sasabihin mula sa naging sentro ng ating pamahalaan. Maraming mga pangyayari, mga lugar at personalidad ang ilalagay na isa na riyan ang simbahan ng San Sebastian sa bayan ng Tarlac, kung saan idinaos ang ikalawang kongreso ng pamahalaang revolusyonaryo. Isa pa dito, ang lugar na kinatitirikan naman ng sangay ng pagka-inhinyero ng pamantasan ng Tarlac o yung tinatawag ngayon na TSU o Tarlac State University, ang pansamantalang naging tanggapan ng pamahalaang revolusyonaryo ni Pangulong Emilio Aguinaldo. Ang lugar naman na kinatatayuan ngayon ng kooperatiba na dating kinatirikan ng bahay ni Ginoong Brooksman na isang Swiso o Swiss ay naging pansamantalang tirahan ni Pangulong Aguinaldo at kanyang pamilya habang sila ay nasa lalawigan. Sa panahong ding ito, nakilala ang tinaguriang bayani ng Tarlac, si General Francisco Macabulos. Isa rin sa masasabi nating makasaysayan ang Capas National Shrine at ang marker sa Campo O'Donnell sa Capas Tarlac na nagpapaalala ng kalupitang dinanas ng mga bihag na kawal na Pilipino at Amerikano sa mga Hapones. No, Sir Chester, Ma'am Den, matatandaan ko lang, recently ko lang din napuntahan ang Capas Shrine at yung marker nga ng Campo O'Donnell sa Capas kasi bilang isang TarlakHenyo, nararapat lamang na iyong mapuntahan o mapasyalan ang ganitong mga naganap, mga historical places sa ating lalawigan. Sir Chester? Yes, tama yun, Sir Harold. Nakakamangha na ang dami palang naging ambag ng lalawigan natin sa kasaysayan ng ating bansa. Right? So ngayon, Ma'am Diana, meron po ba kayong nais na idagdag doon sa mga binanggit ni Sir Harold tungkol sa mga pangyayaring naganap noong panahon ng revolusyonaryong Pilipino at Amerikano? Actually, hindi lang tungkol dito sa anong panahon ng pamahalang revolutionary, Sir Chester, kung saan din, alam mo yung sa Eftaniedo, pag makikita nyo yung isang old building doon, ay isa yun sa mga, I think, kinatatayuan itong ayon ng M. Luwelier. Ito ay isang piping saksi noong panahon ng pamahalang revolusyonaryo. Na kung tutuusin, itong building na ito, kung pupunta kayo sana may picture tayo na, pupunta tayo sa Novo, may old building doon. At dito unang itinaas ang bandila ng Pilipinas at noong panahon ng giyera, na kung saan pag makikita mo sa mga group na sa Facebook, group ng mga historian, makikita mo yon. So dapat din sana din Sir Chester at Sir Harold, mabigyan din yun ng marker na kasi akala nila ito ay isang establishment, pero tutusin ito ay piping saksi ng ating kasaysayan.
Alright, Ma'am Diana. Okay, so tama yung nabanggit ni Ma'am Diana. Yun ba yung parang old house sa harap ng Yes, Novo? tama yun, tama Yes. yun. Actually, nakikita ko rin yan Pero sa actually, yung Ano. building yun, Sir Chester, parang hanggang third floor siya. So, alam ni Sir Lambert yan. Tama, hindi ako aware na napakamakasaysayan pala ng building na yun. Maraming salamat sa mga impormasyong na idagdag ninyo, Sir Harold at Ma'am Diana. So nais ko lang ding idagdag na noong mga panahong ito, kaya umabot ng halos 4 na buwan yung pagtagal ng ating pamahalang revolusyonaryo sa ating lalawigan dahil tag-ulan. Alright, maraming mga bagyo noong mga araw na yan. Kaya naman tumagal yon ng halos 4 na buwan. So malaking tulong rin pala ang kalikasan sa mga panahong ito kasi nakakamangha na at nakakatuwa na halos lahat ng lugar sa ating lalawigan makasaysayan. Alright? So, ngayon gusto kong malaman, Sir Harold, kumusta naman yung kalakalan sa ating lalawigan noong mga panahong ito? Okay, yes. Thank you, Sir Chester. Sa pagiging sentro ng lalawigan noong panahong iyon, maraming mga mamamayan ang mula sa iba't ibang lugar gaya ng Pampanga, Pangasinan, Maynila, Bulacan, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Zambales, Bataan, maging ang lalawigan ng La Union, Ilocos Sur, at Norte, Cagayan at Isabela. So kung mapapansin natin dito, ito ay mga kabilang sa Region 1, which is yung Ilocos Region, yung Region 2, yung sa Cagayan Valley, at of course, yung ating rehiyon, ang Region 3, ang Central Luzon, na tumungo sa ating lalawigan upang makiisa at tumulong sa pamahalaan sa pamamagitan ng pakikipagkalakalan na kinalaunan at tumira na rin sila dito. So, ganun yung naging sentro ng ating lalawigan sa pamahalaang revolusyonaryo, Ma'am Den and Sir Chester. Alright, Sir Harold, napakadami pa ng mga lalawigan. Halos buong North Luzon ay nagpunta sa ating lalawigan para makipagkalakalan. Pero, nais kong malaman ngayong hapon, ano pa ba yung mga nangyari sa ating lalawigan pagkatapos namang ilipat ang sentro ng pamahalaan sa ibang lugar, Ma'am Diana? Yes, Sir Chester. Alam naman natin na unti-unti na sinasakop na ng mga Amerikano ang mga lalawigan, di ba? So, ang nangyari dito, pagkatapos sa Tarlac, inilipat ang sentro ng pamahalan sa Bayambang, Pangasinan. Kasi unti-unti na nilang nakukubkob, lumalapit na sila, yung mga Amerikano. Kaya ito ay nilipat sa Bayambang, Pangasinan noong 12 ng Nobyembre 1899. Ay pagkatapos noon ay nilipat uli sa rehiyon ng Ilocos at sa huli ay sa Palanan, Isabela. So ang last na destinasyon ng ating pamahalang revolusyonaryo ay sa Palanan, Isabela, na kung saan yung ating pinuno noon ay doon siya nahuli. Yes. Alright, Ma'am Diana, halos nalibot pala nila yung North Luzon. Dahil dyan naalala ko tuloy yung yung histo tour natin noong mga unang-una, nung nalibot din natin yung North Luzon, kung saan pinuntahan natin yung mga historical places. Alright, so ngayon, nais kong malaman, Sir Harold, dahil nga linipat ng muli ang sentro ng ating pamahalaan, ano naman yung mga nangyari sa ating mga kawal Pilipino pagkatapos malipat yung sentro ng pamahalaan? Okay. So, since Sir Chester, nabanggit kanina ni Ma'am Diana na nagpalipat-lipat sila, so karamihan sa mga kawal Pilipino ay naghiwa-hiwalay at nagtungo sa labas ng kabayanan at kabundukan sa kanlurang bahagi ng ating lalawigan upang bumuo ng hiwa-hiwalay na pangkat ng mga gerilya ayon sa tagubilin ni Pangulong Emilio Aguinaldo nang siya ay lumipat patungong Bayambang, Pangasinan. At yes, Sir Chester, kasi nga 'di ba sabi ni Ma'am Diane kanina na ang pinakahuli na lugar ay ang Palanan, Isabela. So nagkahiwa-hiwalay ang mga Pilipino dahil gusto nila magsarili, yung iba. Alright, Sir Harold. Ano pa yung sumunod na nangyari, Ma'am Diana, sa ating lalawigan pagkatapos nun? Actually, sir, nasakop na nga tayo ng mga Amerikano. So, nung nilipat sa Bayambang hanggang patungo sa Region 1, ay unti-unti na tayong nasakop nito. Kaya, sinimulan nila agad na manungkulan sa lalawigan ng Tarlac sa ilalim ng isang pamahalang militar. Tandaan natin
pamahalaang militar. So si Kapitan William O. Clark ang naging unang Amerikanong Gobernador General at siya, mula sa ika-12 ng Nobyembre hanggang ika-17 ng Pebrero at napalitan ito ng pamahalaang sibil. So nakita natin yung transition from revolution pagiging revolutionary na pamahalaan, ito na ay pinalitan bilang pamahalaang sibil. Alright, Ma'am Diana, nabanggit mo yung tungkol sa pamahalaang sibil at pamahalaang militar. Ano ba yung ibig sabihin dito? Pakilinaw nga sa ating mga tagapakinig at nanonood. Okay, so titignan natin kung bakit nagkaroon ng bakit nagtayo sila ng pamahalaang militar. So ang pamahalaang militar ay, ang layunin nito ay mapigilan ang pag-aalsa sa bansa at magpanatili ng katahimikan at kaayusan. So pipigilan lang ng pamahalaang ito yung sigalot, yung revolusyon, yung away-away. So kapag nakaayos na nila at naging tahimik na ito, papalitan nila ito ng pamahalaang sibil. So ang pamahalaang sibil, ito ay uri ng pamahalaan na may layunin naman na sanayin na makilahok ang Pilipino sa pamamahala ng bansa. Parang training ground dito itong pamahalaang sibil para yung makipag-join na, yung ma-experience naman ng mga Pilipino na makilahok sa paano pamahalaan ang isang lugar. So, sabi nga nila, bago nakamit ng Pilipinas ang pagiging malayang bansa ay nag-under muna siya ng pamahalaang sibil. Alright, so malaki pala ang tulong ng mga pamahalaang ito, Ma'am Diana, sa kung anong meron tayo ngayon. Alright, so ngayon Sir Harold, ano-ano ba yung naidulot ng pamahalaang militar at pamahalaang sibil sa ating bansa? Okay. Yes, sir. Kung matatandaan natin, no, last episode na discuss natin o natalakay natin kung sino ba yung unang naging gobernador politiko-militar at natalakay din natin yung sa pamahalang sibil nga. So ngayon naman, dito sa pamahalang sibil at militar, mula sa pamahalang sibil ay nabigyan ng pagkakataon ang mga Pilipino na makilahok na ngayon sa pamamahala at naibahagi rin sa mga magsasaka ang ilang mga lupaing dating pag-aari ng mga Kastila nagiging transition na. At nabibigyang halaga ang kalusugan at itinuro na ngayon ang Ingles at kaisipang demokratiko sa mga Pilipino. Kaya ngayon, di ba, halos masasabi natin na ang mga Pilipino ay magagaling talaga at marunong talaga sa pagsasalita ng Ingles. At mula naman sa pamahalang militar, naging mapayapa at maayos ang buong bansa. Dito ipinatupad nila ang sistema ngayon ng edukasyon. Nabuksan ang Maynila. Ayan na nga yung isa sa kailangan natin, yung pandaigdigang kalakalan. At dito ay nakapagpatayo sila ng mga pamahalaang lokal sa mga lalawigan at mga bayan. So, yun yung sa pamahalaang sibil at pamahalaang militar. Alright, so napakalaki ang naitulong ng dalawang uri ng pamahalang ito sa pag-unlad ng ating bansa at sa kung anong merong uri ng pamahalaan ang meron tayo ngayon. So nakakatuwang isipin na napakabunga at nag-uumapaw ng ating natutunan ngayon patungkol sa panahon ng Revolusyonaryong Pilipino at Amerikano sa panahon ng Amerikano. Kaya naman, nagpapasalamat ako sa inyong dalawa, Ma'am Diana at Sir Harold, dahil alam kong malaki ang naiambag natin sa ating mga tagapakinig at nanunood tungkol sa naging kasaysayan ng Tarlac sa mga panahong ito. So muli, ako po ang inyong segment host, si Mr. Kevin Chasper M. Cura, ang AP Leader ng Arangoren Integrated School, at ang Vice President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators for Cluster 4, at isa ring kasalo enthusiast na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Maraming salamat po. Paalam. Thank you! Paalam! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas